Hi, mega love shout out sa ating 2 million viewers. Yan. Hintay lang. Antay lang guys, ano tayo? Ang tawag dito? Magpaparaffle tayo ng 100 plus na bananas from Sir Ems. Legit pa to sa jowa mo. Stay lang. Siguro magpapaabot lang tayo ng mga 20 ba? 20. At least, 20 viewers guys. Kasi, first time lang naman to. So, parang testing na lang din namin to mag-live stream. So, yun. Okay ba yung audio? First time talaga to. Wait lang. First time nating mag-ano ng, ang tawag dito. Ang tawag doon? Magpaangat. Yon. Paangat program daw. Antay lang. Hi sa'yo, Trupa Kyle. Yung saging. Gawa ka muna bahay, Kyle. Okay kaayo. Nag-YouTube man good eh. Tapos, inagi kami sa imo feed sa YouTube. Kyle, baka may kakilala kang vlogger daw. Invite mo. Sure. Sasagutin ka ng aking secretary. Nano ko nung gamit sa saging. Kaunon mo. Pwede ba banggitin yun? Diin ko no. Maupay, nag-notify. Nada kala. Charot. Hingi daw link. Send ko to? Ito ba yun? Hindi. Kyle? Ang tawag dito. Nakashare yung pala. Tago mo muna yan. I-unshare mo muna yan, oh. Si Jan. Ayaw magpakita eh. Hain ka, Kyle. Hain si Kyle. Sa Navas? Ha? Wow, Irinum. Uy, patron. Happy Fiesta. Haong ka sa Navas Kaya magpapatron. Nanon upay. I-unshare mo nga to. Wala pa naman eh. Uy. Gusto mo lang yung mukha. Ay, sige, wag na pala. Sige, balik mo na lang dun. Hindi naman yan yung pinipindot. Ito, di ba? Ayun. Oh.
Share screen nga yun. Oh, sige, yan mo na yan. Wala, umalis na si Kyle. Ba't di ko makita yung ano? Ano bang caption mo dito? Dapat ano? Paano ba mag-share na ito? May, may dumaan sa likod. Asan yung ano? Asan yung caption? Kung makita. Uy, hi sa ating bagong pasok. Baka si ano na yan. Bayan. Excuse me po. Sige, gadla. Di manin sa trabaho. Babay, gadla it. Pumasok na daw si ano? Di pa. Si. Ay, wala na tuloy nanonood. Oh, hi sa ating bagong pasok. Sa ating 1 million viewers. So, So, tama yung nabasa mo, magpaparaffle tayo. insurance na. Ah, si Sir Ems yan? Ayun. Ah. Antay lang. Ayun, umalis na. Sige, bye. Game na daw. So play. Hi, Sir Ems. Ikaw lang ang ating viewer. You know. Hello sa ating 3 million viewers. Sa mga bagong pasok. Bali, antay lang kayo guys. Kasi legit yung nabasa nyo, magpaparaffle tayo ng 100 plus bananas. From Sir Ems. Wala nang iba. Antayin lang natin at least 20 viewers tsaka actually this is our English. First time namin paangat program, parang ganun. So, yun, mag-antay tayo ng at least 20 yung viewers. Palista na rin pala kayo kung gusto nyo. Nilista na tayo. Ang hirap pala magpaangat program pag walang nanonood, no? Para kung ano. Masaya siya pag maraming nanonood, pero tsaka para pag busy ka. Uy, hi sa ating bagong pasok dyan. Palista na kayo. Antay lang tayo na dumami-dami kayo konti at magpaparaffle tayo. Legit yan guys, from Sir Ems. Legit pa yan sa jowa nyo. Palista na lang kayo. Oo, tanyo.
Palista lang kasi pag nagpalista ka, matik, sali ka na sa raffle. Raffle draw. Saan ba ito nakalagay? Dito? So, may paangat na kahit papano. May ano pa, may paraffle pa tayo. At kung suswertehin ka, edi may 100 plus bananas ka, 'di ba? Stay ka lang. Magpapaabot lang tayo ng at least 20 viewers. Palista na kayo, guys. So, sa mga bagong pasok natin dyan, bali, yun. So, kahit hindi tayo umabot ng 20 viewers, guys, mamimigay tayo. At ano lang naman yun, at least lang kung kaya. Oo, paki-share na lang para maraming oo, para mas marami daw yung pamigay na banana. You know, shout out kay Michael Ergino or Erhino Vlogs. Yan ba mismo yung channel? Yan ba mismo yung channel mo, idol? Papasok ka na dito sa listahan. Pwedeng pwede. Shout out din kay Black Shadow. Lista ka na po namin. Palista lang kayo, guys. Kasi may paraffle tayo, sayang. 'Di ba? Legit yan. Galing yan kay, Sir Ems. Oh. 'Di ba? Sir Ems, reunion, no? May kakilala ka. Oo nga pala, welcome sa mga nagpapalista. Lista mo na kaya dito sa... Oo, sige, lalagay lang namin kayo sa Ikaw na ikaw yung secretary. Sige pa ka lang dyan. Oh, wait lang guys ilalagay na namin agad kayo sa sa ruleta. Bilang nagpalista naman na kayo, so antay-antay lang. Aray ko. Excuse me. So, maliban sa paangat, may paraffle pa na 100 plus. Wow, congrats. Oo nga, tama. Uy, may bagong pasok yata tayo. Shout out sa iyo, idol. Magpaano ka na? Magpalista ka na. Para, Patamsak na rin sa campus. oo, patamsak na rin tsaka pa-subscribe. Lubos-lubosin na natin yan. Uy, wow! Congrats sa'yo, Michael Erhino Vlog. Sana all, no? Kami ito nagtatrabaho pa rin. Uy, welcome kay Shania and Mark John TV. Gusto niyo po ba, palista na kayo kasi sayang yung yung paraffle natin na 100 plus bananas. Mag-stay ka lang naman, tsaka konting paangat na rin, tapos may kasama pang, di ba? Ang tawag dito, 100 plus na bananas. Legit pa yan kaysa sa jowa mo. Kanina ko pa sinasabi yan. Legit pa yan sa jowa mo. Galing yan kay Sir M. So, stay ka lang. Bago po. Uy, welcome sa ating mga bagong pasok. Special mention natin yan. By NCMO. Tsaka, ayun lang pala. Palista na pala kayo, guys. Kasi para ma-qualify. Para masali na rin kayo sa ating paraffle na super legit, 100 plus bananas. By yours truly, Sir Ems. Ganun. Sige, wait. Nalista na yata si by NCMO. Nalista na ba siya? Lista ka na po. Thank you.
Andyan nga po pala si Sir Ems. Yes. Uy, mega love shoutout sabi pa nga nila sa ating 8 million viewers, sa mga bagong pasok. Palista lang kayo. Paparami lang tayo ng konti. Tsaka mag-start na tayo. Aray ko. First time namin magpaangat, no? Try lang. Nakalista ka na ha by NCMO. Okay. Double check ko lang. Okay. Stay lang kayo guys. Dagdag lang tayo ng kahit konti lang. Mag-invite na rin pala kayo kung may kakilala kayong ano. Aray! Ano ba yun? Mag-invite na nga lang din pala kayo guys. Para makapag-start na tayo. Mag-start agad tayo pag madagdagan lang kayo ng konti. Hindi naman natin kailangan ng super dami dito since nag-start pa lang naman tayo. So, maliban sa makukuha yung banana sa paangat, makaka-jackpot kayo sa sa raffle na 100 plus banana. So, ilang LS din yung napapasukan mo, 'di ba? So, kung magi-stay ka dito, kung susugal ka na lang, edi, 'di ba? Hi, welcome kay Maricar Bacoto. Sige po, wait lang po. Lista ka na namin. Yeah, thank you, Michael. O nga, paki-share, tsaka kung may kakilala kayo, pa-invite na rin. Yan. Nasa listahan ka na ng mga Maricar, ng posibleng manalo ng ating 100 plus bananas. You're welcome. Stay lang po. Mag-start na rin tayo pag madagdagan lang kayo ng konti. Pag tinawag na wala dito, Kapag tinawag po na wala dito, tatanggalin po namin sa sa roleta. Kasi unfair yun sa nagstay, 'di ba? Yung 100 plus na bananas na yan, mas legit pa yan sa jowa nyo, kaya magpalista na kayo. Tsaka ilang LS din yung papasukan bago mo ma-achieve yan. Ilang gabi yan. Kaya, okay na rin na sumugal kayo dito. Mag-i-stay lang naman kayo eh. Tapos maliban doon, may pa, yung paangat na konti kahit papano. Pero jackpot talaga sa raffle, kaya take a risk, wow. Ganun. Stay lang ng stay lang ng stay. sige. Sige pa ka. Mag-start na daw pala tayo. Hindi na ba mag-ano? Ano mo ulit? Okay na? Sorry. Okay na, Sir Ems? G na to? Wait lang, guys. Baka mag-start na tayo sa raffle agad. Hindi na sila magpapalitan. Hindi. Guys, baka naman, patamsak na lang din tsaka pa-subscribe. Lubos-lubosin ko na. Total, Ayun, apple. Sample lang natin isa.
Oh, sasampulan na natin ng raffle yan, oh, 100 plus bananas. Simulan na natin yung relata, guys. Stay lang kayo. Eto na siya! Sino kaya ang maswerte? Sana all. Wow! Yeah. Wow! Oh, Shania and Mark John TV. Nandyan ka pa ba? Nandiyan ka pa ba, Shania and Mark John TV? Nandiyan ka pa ba? Oo nga eh. Ay, naku, umalis na yata si Shania. Shania, nandiyan ka pa ba? Sayang naman, no? Uulitin natin yan pag wala siya. Ako mo lang mga ganun. Shania, you know. Congrats sa'yo. May 100 plus 20, bananas 20 ka po. na. Ay, 20 lang pala muna, sorry. Mamaya. Mamaya pa pala yung 100 plus. Kasi nga, hindi pa naman ano. Okay, okay. Eh, nanalo ka po. Ikaw yung unang nanalo ng ano, 20 bananas muna pala, sorry. Don't worry, ano, by NCMO. Pag nagstay ka, posible kang manalo ng 100 plus bananas. Oo. Oy, Yes, shout Ma'am out Pearly. kay, ha? Ma'am Pearly. Kay Ma'am Ferlin Larawa at kay Chels Kailin. Hi po sa inyo. Welcome sa aming ano, Moderator. live stream Moderator yan ni ano, ni... Sir Ems. Ay, sino dyan? Ma'am Pearly. Ay, thank you po, Ma'am Ferlin. Papalista. Sige, sige pa ako din. Okay, welcome nga din pala kay Liab Worship PH. Sige po, lilista ka na po namin. Pati kay Rose Ann Morales. Uy, ano, welcome sa ating mga bagong pasok ha. Comment lang kayo. Magpalista na kayo kasi pwede kayong manalo ng ano, bananas. So, 20 lang ba muna? Yung ano, 2020 lang muna na bananas. Tas yung pinaka-grand ano natin, raffle, tama ba? 100 plus bananas, tama ba? So yun. Tingin sa akin. Palista lang kayo guys. Stay lang, wait lang. Welcome sa ating mga bagong pasok. Salamat sa tamsak sa mga bagong pasok. Kung di naman masyadong kalabisan, padikit na lang din po ng aming bahay. Ito ba ililista o ano yung name niya? Airy Joy Ninja, ayan ba yung ililista nating ano, account o may main ka pa? Uy, shoutout sa ating 13 million viewers ha. Salamat Sir Ems. Uy, thank you din kay ano, Ninja ni Jenilyn Benlot sa Tamsak. Kung hindi ka labisan, pwede nyo rin pong dikitan yung bahay namin. First time po namin paangat program. So, Blue? Hoy, thank you. Thank you, Rose Ann. Oo, listado ka na, ano, Ninja ni Jenilyn. Uy, good evening pala kay, ano, Franz Vlog TV. At saka kay Erist Alvis. Ay, nawawala ako sa camera. Welcome nga pala sa aming mumunting live stream. So, yon. Pasensya na, Chels, Kylin, kasi medyo ulyanin ako. Ayan, so stay lang kayo kasi may nabigyan na po FYI, may nabigyan na po tayong ano, 20 bananas, yung pinakauna naming ni-raffle. Ilang minutes pa lang yun since nag-start kami.
Nanalo siya ng 20 bananas at siya ay si Shania and Mark John TV. So, ayun, nagstay lang siya. Nanalo na siya ng 20 bananas. Super legit. Legit pa sa jowa nyo. That's artist. Okay. Congrats nga pala ulit kay Shania. Oh, ayan. So, magro-roleta na daw pala ulit tayo ng 20 bananas ang ating pangalawang winner. Si Eri Joy nandun na ba? Patingin nga. Wala naman eh. Wala pa. Wala pa si Eri Joy. Wait lang. Ay, oo nga pala, Eri Joy. Ano ba yung account mo nga kasi? Ito na ba yon yung Eri Joy Ninja o may main ka pa? Excuse me. Ah, Uy, thank you ulit, Michael. Oo nga, patamsak naman oh. Tsaka, kung di pa naman kayo pagod, paano na rin, padikit na rin ng bahay namin. wala na nga ba? Oo, thumbs up guys. Thank you. Si Eri Joy. Ayan daw yung niya. Tanggalin mo na si Ano kaya ito sa? Di mo ni-remove kanina eh. Ito si Shania. Mamaya na ito sa 100. Wait lang guys, magro-roleta na ulit tayo. 20 bananas muna ulit. Hindi pa naman yung grand eh. Ito kung paano ito susukin. Yung nanalo na. Ni-record mo ba yan? Okay. Okay na. Oo, so pag nabunot, tatawagin namin kung nandito pa. Pag wala, ibibigay natin sa iba kasi unfair naman yun. Nagstay siya, tapos yung nabunot hindi nagstay. So, yun. Okay na. Yan. Pangalawang ruleta natin, guys. Wala na bang humabol? Okay na yun. Parang meron. Okay. Thumbs up guys, tsaka padikit na rin sa aming bahay. Andito ng pangalawang winner. Wow! Nauna na ako. Congrats kay Friends Vlog TV. Nagstay ka lang ng ilang minuto, nanalo ka na Hindi pa siya para sa 100. ng 20 bananas. At kung gusto mong madagdagan pa yan, magstay ka lang ulit at magiging 100 yung madadagdag na banana sa'yo. Ialis Yan. Ay, tawagin muna natin si kung nandiyan pa siya, baka mamaya iniwan na niya tayo. Ano nga pangalan nun? Si Franz Vlogs. Andiyan ka pa ba, Franz Vlogs? Vlog lang pala. You know? So, kung magpo-40 yung viewers natin, 300 plus bananas na yung mapapanulo nun. Syarap-syarap naman nun. 300 plus, ang kapailang gabing LS yun. Dito magi-stay ka lang. Kaya invite nyo na rin yung friends nyong vloggers. Daming Z. Yan. So, update lang natin yung bagong pasok. Ay, welcome nga pala sa ating mga bagong pasok sa ating 19 million viewers. Mega love shoutout sa inyong lahat. Kung gusto nyo pong manalo ng ng raffle na bananas, palista lang po kayo. Welcome na welcome po kayong lahat. Magi-stay lang kayo. Tsaka pag dadagdagan pa tayo, so kung bali kung aabot tayo ng 40 viewers ngayong gabi, 300 plus ba yun or 300 yung mapapanalunan yung banana. So, 'di ba? Saan ka pa? Mag-stay ka lang. Okay yun. So, wait lang. Baba na ba? Oo nga eh.
Ang dami nga, Ma'am Ferlyn. Sana all, di ba? Wash hands, wash hands. Paano yung wash hands? Charot. O, di ba? Bagong pasok ka lang, France, pero may 20 bananas ka na. Sabi pa nga nila, sharp-sharp naman yan. So, pag makapag-invite kayo ngayong gabi, pack na 300 plus bananas yan. Umabot lang tayo ng 40 dito. May mananalo na. Basta magstay ka lang, ninja ni Jenilyn. Tsaka, samahan natin ng konting dasal. Ganun. Ayan. So, nagstay ka lang, may banana ka na. Palista na sa mga bagong pasok ka kung gusto nyo manalo din. Kasi pangatlong na to. Magro-roleta na ulit tayo. Habol na kayo. Sayang yung 20 bananas. Uy, thank you so much, Debbie Mercado. Mega shout out sa'yo. Welcome dito sa aming pinakaunang aray ko. Live stream na paangat live stream, ganun. Apo, Sir Ems. Ayun nga pala, kasi yung kanina natanong natin, si Ninja ni Jenilyn Benlot, kasi nasa listahan ka na, yung main mo pala yung ililista natin, papalapag naman ng main account mo. Hi Russell Gaming, welcome sa aming paangat program. Puro raffle. So, first time namin magganto. So, try lang. Palista ka na. Totoo yan, Sir Franz. Essence of Nature, welcome sa'yo. Listado ka na sa mga tutok hangin. Charot. Salamat ha. Stay ka lang. Alam mo, pag nanalo ka ng 20 bananas or kapag nagstay ka pa hanggang mamaya, kung ikaw yung at saka kung aabot tayo ng 40 viewers, sigurado. Russell Gaming, nalista na ba? Okay, listado ka na rin sa mga tutok hangin, Russell Gaming. Stay ka lang dyan. Tsaka mag-invite na rin kayo guys kung may invite man kayo para kung umabot man tayo ng 40 viewers, 300 plus bananas yung mapapanalunan ng mananalo. So, yun. Ilang gabing LS din yun, 'di ba? Tapos dito magi-stay ka lang. Hi, welcome sa'yo. Ay, nandito na pala yata siya kanina pa. Guys, don't forget to thumbs up ha. Thumbs up lang. Tsaka, kung hindi ka labisan pa, na rin, padikit na rin sa bahay namin. Yan, thank you kay Franz. Franz Vlog. Nanalo na siya. Mag-stay pa rin siya. Kasi, pwede pa siyang manalo ng Ayun andyan na si Jenilyn. Yan na ba yung maid mo, Jenilyn? Yan na yun, Okay, sige. Ano ibig sabihin nun? Okay, thank you kay Russell Tamsak at dikit. Thank you. Excuse me. Okay. I-chat mo kaya? Antay-antay lang tayo ng very light. Very light. Lalagyan ko ba ng jacket, Sir Ems? Ang haggard ko na, ba't ganun? Hi, welcome kay I Am Me TV. Palista ka na. Okay, sige. Yan ba yung main mo?
Kasi ano, nakakatatlo na tayo, 'di ba? Nakakatatlong roleta na kami, may tatlo nang nanalo ng 20 bananas. So, kung mag-i-stay lang kayo, pwede kang manalo ng bananas na 'yun. Um, Shout out din, welcome kay Rupinks TV. Siyempre naman, pwedeng-pwede kang sumali. At ililista ka na namin sa mga matutukhang. Wait lang. So, sa mga bagong pasok, inform ko lang kayo na meron tayong ano, pag umabot tayo ng 40 viewers, may 300 plus na paraffle tayong bananas. Ay, nga pala, bago ang lahat, check muna natin kung nandyan pa kayo. Pa-type naman ako ng present, guys. Oh, pwede sumali lahat. At kahit natawag na, pwede pa mabunot ng ating ano, grand raffle. Tama ba? Grand, oo, yung 100 plus. Charap-charap. Oo, grand chef. 100 plus na bananas. Pero kung aabot tayo ng 40 viewers ngayong gabi, 300 plus bananas yung mapapanalunan nyo. Saan ka pa? Ilang gabing LS yun, no? You know. Present. Sige, pa-type lang po ng present, guys. Double check lang natin. Ito sa ano main. Welcome kay... Asa na? Wait lang kay Kung Ano Lang by Ronil87. Napakahaba. Yan ba main mo? Yung main kasi yung nililista namin eh. Palapag ng main mo, please. Yun, nandito pa sila. Yan na ba yun? Okay, sige. Ayan, mukhang magpapang-apat na raffle na tayo Present. Ha? Present. Present na sila. Ayun o. Sige pa. Yan, pa-present mo na ulit pala, guys, kasi magpapang-apat na roleta na tayo. Yan, sige tayo present lang. Mag-start na tayo para sa pang-apat na roleta para sa 20 bananas. Ano ba? Dalawa pa lang ba? Hindi. Sino ba yan? Tanong mo, sino? Wait lang Uy, mega love shout out welcome sa ating mga bagong pasok, sa ating 21 million viewers. Sa mga gustong sumali, palista lang kayo. Magstay ka lang, mananalo ka na ng bananas. Wait lang. So, dahil, yan, present, nandito pa sila. Magro-roleta na ulit tayo, guys. Stay lang kayo. Apo. Yung ay dalawa pa lang. Si Hanapin mo ito silang dalawa. andito pa ba yung mga nanalo natin, si Shaina at saka Shaina tuloy. Shania yun, 'di ba? Shania and Franz. Ano daw? Yes naman, Ropings TV. Sa mga bagong pasok, palista na kayo kung gusto nyo manalo ng shoutout sa aming trupa na si Kyle Reyes. Happy Fiesta. Tsaka kay Renz, pagod na daw magluto. Tuloy pa ba yung fiesta? Ito na nga pala. Game na yan? Magro-roleta na ulit tayo, guys. Kapit lang, humawak kayo ng maigi.
Ay, may humabol. O sige. Insert natin si D. Monterde. Main mo yan. Kasi magro-roleta na. Saktong-sakto yung pasok mo ah. Yung ngayong roleta, 20 bananas lang muna. Tas yung main raffle natin is 100 plus na bananas kung mag stay lang kayo. Yung mga nanalo, pag nagstay sila, pwede pa rin, yung mga nanalo na ng 20 bananas, pag nagstay sila hanggang mamaya, pwede pa silang manalo ng main or madagdagan ng ng main raffle natin which is 100 plus bananas. 'Di ba? Sangka pa, ilang gabing LS din Okay. yun, no? Ano, G na ba to? Ayan na! At ang nanalo ay si... Wow! Si Eris Alvis. Nandiyan ka pa ba, Eris? Eris, nandiyan ka pa ba? Pa-type namang present kung nandiyan ka pa, oh. Hindi mo ba kami iniwan? Ervis tuloy. Eris Alvis. Eris? Eris. 10. Eris 1. Eris 2. Eris 3. Naku, pag wala kayo, bibigyan natin to sa iba. Unfair kasi. Eris 4. Eris 5. Iniwan niya tayo, guys. Eris 6. 6 na ba? 7. 8. Naku, sayang yung 20 bananas. So, isang LS din yun. 9. Eris 10. Eris! Eris! Okay, bye. Wala na, iniwan niya tayo. Oh, dahil dyan, mabibigyan ng chance ang iba. Ang ating mga loyal. Uy, mega love shout out at welcome sa ating 26 million viewers. Hi, guys. Ito, magroroleta na ulit kami. Magpalista na muna kayo para sa susunod na Nagroleta na kasi kami, iniwan lang kami nung nanalo, kaya uulitin namin. Ginagawa mo. Eto na. Para sa 20 bananas. Ayun o. Ayun o, nanalo si Chels Kylin. Girl, ayan na. Congrats sa'yo. Nandiyan ka pa ba? Pa-present nga para sure. Para sure. O, diba? Sinayang ni Eris yung 20 bananas eh. Napunta kay kay Chels. Chels Kylin. Pa-present naman oh. Chels. La. Chels 1. Ayun oh. Okay. May 20 bananas na siya oh. Nalagpasan si Marika. I-remove ba yung mga nanalo? Tanong mo saan? Ah? I-remove yung mga nanalo. Sabi niya mananalo din mamaya. Pwede pa silang manalo mamaya. Tanong mo kung i-remove siya sa ruleta. Ha? Sir Ems, i-remove ba daw natin yung Bakit daw? yung ang tawag dito, yung nanalo na sa ruleta? Oo, congrats sa'yo, Chelsea. Yun. So, ang susunod na banana ay raffle ay 50 bananas. Wow, level up agad-agad. Ilang minuto pa lang. In 10 minutes, mag-invite lang kayo, guys. 29 million na tayo. Pag umabot tayo ng 40, ang main raffle ay 300 plus na bananas. Kaya invite lang. Stay ka lang, mananalo ka. Ayun, magdikit muna tayo guys. After 10 minutes, magra-raffle ulit tayo ng 50 bananas. Diba? Sharap naman yan. Mag-i-stay ka lang, may pa-raffle na, may paangat pa. Saan ka pa, diba? Bakit nandyan na naman siya? Iniwan na nga niya tayo, diba? Ay, excuse me. So, sa magdikit muna tayo guys. Sayang yung oras.
After 10 minutes, magra-raffle ulit tayo ng ano. 9:20. Oo. Tawag dito. Pagdating ng 9:20, magpaparaffle na ulit tayo, guys. Manual dikit muna. Manual dikit. Magdikit muna, dikit-dikit muna tayo, guys. Yung susunod na raffle natin ay 50 bananas, 'di ba? Sharap. Pagkatapos niyo magdikitan, Oh my God. mananalo ka pa ng ano, pwede ka pang manalo ng 50 bananas, 'di ba? Ilang LS 'yun, girl? Ilang gabi 'yun, girl? Mga 9:20, guys. Huwag kayong Ay, aalis, nakita si dikit Sir. dikit lang muna kayo. Paano ba yung dikitan na ano? Sila-sila lang, ganun. Sabi mo Sir, di makita si Sir. Sir Ems, di ka makita sa comment. Pero kita siya sa Pero kita siya dito sa ano, StreamYard. StreamYard. Uy! Welcome sa ating mga bagong pasok. Shout out sa inyo kay Gerald Peli Hotes ba? Tama ba? Sige, lista ka na po namin sa mga matutukhang. Wait lang. Stay ka lang. Tsaka kay Dodong Charing. Ay, hindi pala charot. Dodong ano yon? Tingin ako, girl. Dodong Loyal. Wow! Loyal daw. Hello sa'yo. Totoo ba yan? Loyal ka? Panindigan mo yan, ha? Uy, si Miguel Soriano, andyan na ba? Uy, guys, sa mga bagong pasok natin dyan, patamsak naman, oh. Saka, kung di ka labisan, padikit na rin sa aming channel. Thank you, hemwe. Yan, mga main nyo ba yan? Oh, loyal na loyal daw siya, oh. Ay guys, magdikitan muna kayo. Pagpatak ng 9:20, magpaparaffle ulit tayo. This time level up na. 50 lang naman na bananas. Which is, ilang LS mo na rin yan dito. Isang LS lang, di ba? Pag nanalo ka, pak na yan. Saan ka pa? Magdikitan muna kayo guys. Tsaka mag-invite na rin pala kayo. Tamsak ha, don't forget please. Tsaka, kung di pa kayo nakadikit sa channel namin, baka naman. Na ano na siya? Maraming mananalo. Ano ba yun? Benta ng building. Kasi ano, maliban sa mga nananalo sa ano, yung ngayon lang, yung sinisingit-singit natin, may nanalo na ng mga 20 bananas. Ilan na rin. Tapos yung susunod natin 50. Maliban doon, may main raffle pa tayo which is 100 plus bananas. At kung aabot tayo ng 40 ngayong gabi, 40 viewers, aabot naman, magle-level up din yung raffle nating bananas, magiging 300 plus siya, 'di ba? Ilang gabing LS mo rin 'yun, 'di ba, kung mananalo ka. Kahit nga yung ano lang, yung 50, 'di ba? Sharp na nun. I-stay ka lang dito eh. May bananas ka na pag nanalo ka, 'di ba? Oo, may work din kami bukas. Uy, Road 1K. Hi sa'yo, welcome, mega love shout out. Ano ba yan? Main mo ba yan? Kasi main yung nililista namin eh. Tsaka, uy, salamat sa tamsak tsaka sa dikit ah. Ay, welcome din pala kay Ruby. Ruby Dape Daip. Shout out din sa'yo. Salamat sa dikit. Nag-ano ka na? Nag-tamsak ka na? Ayan. 9:20 guys, 50, mag-roleta tayo ng 50 bananas. Ba may pimple ako? Wait lang. Paano daw sila magdidikit? Ayan.
Ay, thank you, Ruby. Uy, welcome din pala kay, Raja Vlogs. Mega love shoutout sa'yo. Salamat sa tamsak. Padikit na rin. Char. Yan, lista na namin kayo sa matutukhang. 9:20, baka magpa-raffle na tayo ng 50 bananas, 'di ba? Level up agad. Ay, sorry po. Excuse me po. Magdikitan nga daw muna. Dikitan muna kayo, guys. Wait lang. Salamat kay Pack Nerds. Welcome. Yun, may umalis. Sayang naman. Uy, thank you Eliana Gale Vlog sa Tamsak. Kung hindi ka labisan, padikit na rin sa aming channel. Ililista ka na namin sa mga matutukhang. Ito na. 50 banana, 50 bananas pa naman yung susunod. Napakagaling. Oo. Patype nga pala ng present, guys. Kung nandiyan pa kayo. Kasi nababawasan tayo. Yan. Patype muna present, guys. Double check lang natin kung ano. Kukunin yung Sir M. Kukunin pala ni Sir Ems yan. Patype present. Okay. Thank you, Rasha. Yan. Patype lang muna present, guys. Ah! Wow! Yan. Present lang muna, guys. Patype present. Present para masali sa dikitan. Oo. Present para masali sa dikitan, guys. Box arts. Aray ko. Box arts. Ayan. O, bakit? Nandiyan na yata yun eh. Yan. Nag-present na kayo, guys. Need kayo ni Sir Ems. Parang konti pa lang yung nagpe-present. Ako naman na. Ayan. Ayan na. Andiyan na ang hudyat. Magpaparaffle na tayo ng 50 na bananas. San ka pa? Nag-level up. Kanina 20 lang yan, guys. Ngayon 15 na, diba? Ang sharp-sharp naman yan. Sana all. Yung di pa nagpe-present, present muna kayo kasi magpaparaffle na rin tayo. 50 bananas to, guys. Ilang LS mo yan, di ba? Okay na, Sir Ames? Ames. Sir, ang RT-RT. Okay na ba, Sir Ames? Gin na to. Gin na yung ruleta. Start na. Di ba? Sabi sa inyo, legit ang ating mga bananas eh. Yung saging natin, madami pa yan. Tuloy-tuloy lang daw tayo dito sa raffle. Marami yan, guys. Stay lang kayo, di ba? Dito, kung dito ka mag-stay, kung susugal ka dito, kasi pag nanalo ka nung minor tawag doon, yung minor na raffle, minor. Pwede ka pang manalo doon sa sa main na raffle. Yung 100 plus na bananas, 'di ba? Sang ka pa ilang LS mo yun, girl. Sige, tatawagin ko lang muna pala isa-isa yung mga nakalista sa raffle. Kasi baka merong hindi nalista eh. Magpa-present sila, no? Mag-present kayo pag tinawag kayo. Double check lang natin kasi baka meron kaming na-miss. Sayang naman, di ba? Kawawa naman. Okay, unahin na natin si Michael Erhino or Ergino Vlogs. Nandiyan ka pa ba, Michael? Michael, pa-type ng present kung nandyan ka pa. Black Shadow. Sabi ni teacher, say present if you are here. Black Shadow. Okay. Andiyan si Black Shadow? Nag-present na siya? Black Shadow. Nandyan ka pa ba? Nanalo yata. Nanalo ba siya kanina? Uy, salamat Rhoda Parotcha sa tamsak.
Kung hindi ka labisan, paano? Padikit na rin, no, sa aming channel. Thank you. Ito, nakalista ka na sa mga... may nagtatanong kasi doon 9:20 na daw. Wait lang, i-double check lang natin kung nandito lahat, ha? Kasi kawawa naman kung ano. By NCMO, pa-present naman, no, kung nandito ka. Nandito ka pa. Sige lang. Kay Baricar, ay sorry, Maricar Bacoto. Dito pa kayo, guys. Ay, wala na sila. Oh, thank you. Kay ano, pataas nga. Si Chels. Chels, nandito ka pa ba? O iniwan mo na kami? Pa-present. Sama ba siya sa 50? Tanong mo kasi. Wait lang guys ha. 50 bananas yung susunod kaya wait lang. Ang init, no? Baka naman. Tanong mo, what's your ethic ba? Wait lang guys, inaayos lang. So yung mga tinawag ko kanina pa present naman no para nagtuloy-tuloy na yung roll call natin kasi i-double check lang natin yung kung sino yung mga ay kung nalista ba lahat kasi kawawa naman yung iba. Ah, Baka ma-miss natin sila. medyo. Welcome kay No Junjun TV. Sali ka, sige. Lista ka namin sa mga matutukhang. Shout out sa'yo. Mag-invite ka kung may invite ka. Pakitamsak na rin tsaka padikit na rin kung hindi naman kalabisan sa'yo. Tamsak ka na, No Junjun TV. Ayan. Hi din sa'yo, Witty Wealthy. Shout out at welcome sa'yo. Witty na, wealthy pa. Nasa'yo na lahat Ano mo si Daniel? Nasa'yo na ang lahat. May humahabol guys, wait lang kasi nag-level up tayo from 20 bananas to 50 bananas, 'di ba? Saan ka pa? Ilang LS din 'yun, 'di ba? Hindi makita si Sir Renz. May nagtuwad. May tuwad ah. Ang sakit naman nung nagtuwad, bakit ganon? Ano daw? Oy, salamat sa mga nagtamsak. Wait lang guys Sabi mo hindi makita si Sir Renz. Sir Ems, di ka makita sa yung sa channel mismo na comment, hindi nakikita yung mo, comment mo. Pero pag sa StreamYard, nakikita namin. Kakabagin yan. Kakabagin yan. Sige. Estado na si Master Renz. Master Rino, nasa listahan ka na ng mga matutukhang. Stay ka na lang dyan. Ayan, mukhang may nang iwan sa atin. Nag-present na ba yung mga tinawag ko kanina? Init! Hindi makita si Sir Renz. Kasi Tayo lang hindi makakita sa kanya, no? Wait lang, ito na guys Magro-roleta na kasi ulit tayo eh. Uy, may bagong... Ay, tatawagin na. Tapos na pala, Rose Ann. sige. Rose Ann Morales. Andiyan ka pa ba, Rose Ann? Si Leah Worship PH. Pa-present naman ako guys. Magkakoleta na tayo. Mag-present na kayo ng madali para mag-start na tayo. Si Jeneline Benlot. Andiyan ka pa ba? Ferlin. Si Madam Ferlin Laroa. Pa-type present. Buds Arts.
Kay Eri Joy Demira. Si Miguel Soriano, andiyan pa ba kayo? Essence of Nature. Kay Debbie Mercado, Russell Gaming, I Am Me TV, Ropinks TV, oy, char. Nico Villanueva, Kung Ano Lang, by Ronel87. Kakanta. Kanta ba yun? Kay Alma Lolos, dyan pa kayo? D. Monterdi, si Eris Alves, nako. Gerald Pelehotes, si Loyal Dodong, andyan ka pa? Pak Nerns, Ruby Daip, Road 1K, wow. Raja Vlogs, Eliana Gale Vlog, Roda Parotcha, Masterino, No Junjun TV at kay Witty Wealthy. Natawag ba lahat guys na nandito? Mag-start na kasi tayo nung susunod nating roleta. Ayan, you know. Yahoo! Sige, malapit na tayo mag-start. You know, ayan ba yun? Ayun pala yun. Ayan, meron Nakikita na natin siya. O nga. pa. Kasi pero, Ayan na yung Sir Jacket, Sir Ems. Nakikita na namin yung ano, yung comment mo kahit sa mismong channel. Hindi kagaya kanina. Apo, kita ka na. 50 bananas yung susunod, di ba? Oo, game na to. Kapit lang. Ito na. Grabe yung pawis ko. Syrup na 50 bananas, malagatak na 50 bananas ang susunod. Ay, wait lang, may humabol. sali ba siya o tambay? Ano ba to? Sasali ka ba? LTV Zupla dito. Wow. Ano, tatambay ka lang o sasali ka? Kailangan, magstay ka hanggang mamaya kasi pwede kang manalo ng 100 plus na bananas or kung aabot tayo ng 40 viewers, magle-level up yung bananas, aabot ng 300 plus yung pwede mong mapanalunan. Ayun, di ba? All and all na yata yon, oo. Kumbaga, total na pala yun. Sorry. Total na pala siya. Yung 300 plus. Yeah, basta magstay ka lang. O, start na tayo sa 50 ba to? Ilan to, sir? Sir M's 50, di ba? Legit to guys na banana. Mas legit pa sa jowa nyo tsaka sa nililigawan nyo. 50 daw? Hindi. Mas legit pa to sa manliligaw nyo. Claim it, sabi pa nga nila. Wait lang guys Start na tayo ng roleta. May kino-confirm lang. Ang pawis ko. 50. 50 daw. Ayun. So, level up na from 20 bananas kanina, guys. May ilan kaming nanalo kanina. 3 yata. 50 bananas naman ngayon. Kaya, kapit lang. Ikot mo na yung ruleta. Sarap-sarap naman ng LS na to. Puro raffle, no? Maliban sa paangat, may pa-raffle pa. Wow, pakaswerte naman yan. Kakarating lang. No Junjun TV, ang swerte-swerte naman, sarap-sarap 50 bananas. Present nga ako, nandito ka pa. Kasi bibigyan natin sa iba yan, unfair naman. Ilang LS mo na yan, girl? No Junjun TV, pa-present. Andyan ka pa ba? Masarap naman nun, 50 bananas. Ilang LS yon, kuya? Diba? Ang sarap nun, promise. Congrats sa'yo. Stay ka lang, pwede ka pang manalo ng nung main raffle. Okay, so congrats. Wow, ang galing. Ayun. You're welcome. Stay ka lang.
Mag-invite ka na rin kung may invite ka. No, Junjun, patamsak ha. Tsaka padikit na rin kung hindi ka labisan. 50 na. 50 yon. Ilang LS yun, kuya? 'Di ba? Dito, ilang minuto ka pa lang yata, nanalo ka na agad, 'di ba? Siya, pakaswerte naman yan. Sharap, 'di ba? Ayan, pa-present nga pala, ililista kayo ni Sir Ems, tapos ilalapag kayo isa-isa para makapagdikitan tayo. Bali, pa-type muna ng present kasi ililista kayo isa-isa ni Sir Ems, tapos ilalapag niya kayo para sa dikitan. So magdidikitan muna tayo bago magpa-raffle ulit. Syempre, 'di ba? Habang nagpapalipas ng oras. Rapsa, 'di ba? Oo. So mag-present muna kayo, guys. Kasi para malapag yung nyo, yung name nyo para sa dikitan bago mag-raffle. Sa mga bagong pasok, palista lang po kayo. Sendan mo. Wag mo. Yan guys, pa-present muna ha. Kasi kukunin ni Sir MC isa-isa yung name nyo. Tapos ilalapag niya para sa dikitan. Para bago mag-raffle, magdikitan muna kayo, 'di ba? Ano ba yung buko na tayo? Bago 'di ba? Maliban sa raffle, may paangat pa, may dikit-dikit pa. Ang sarap naman nun. Uy, music lovers, kakarating mo lang, no? Ay, kakarating mo lang. Shout out sa'yo, welcome. Patamsak naman siya padikit na rin sa aming channel kung hindi ka labisan. Ililista ka pa lang namin. Bakit? Mali. Shanya yan. Bakit tinanggal mo kanina? Shanya yan. Shanya. Wala ka pa dito, music lover. Lalagay ka pa lang namin sa matutukhang. Yan, pa-present muna guys ha. Kinukuha ni Sir Ems yung pangalan nyo para sa dikitan. Ayan, wait lang ah. Ayan, so tatawagin muna natin guys ha. Do-double check natin. Paano lang kung may nakaligtaan? Oo, check lang natin kung may nakaligtaan tayo. Patay present ulit. Pa-present mo na ulit ha. Si Al LTV Zupladita. Kasi ito yung mga nasa listahan namin eh. Al Malolos by NCMO. Si Chels Kailin. Si Loyal Dodong. Si Eliana Gale Vlog, kung nandyan pa kayo. Ems Oreda, Madam Ferlin Laroa, Franz Vlog TV, si Gerald Pelihotes, Ami TV, Janea Vlogs, Janeline Benlot, Kung Ano Lang by Ronel87, na talaga ako dyan, Liab Worship PH, si Maricar Bacoto, Master Rino, si Michael Ergino Vlogs, Music Lovers, No Junjun TV, Pac Nerds, si Raja Vlogs, si Ropinks TV, si Russell Gaming, tsaka si Witty Wealthy. May nakaligtaan ba kami guys? Magsabi lang kayo mag-comment lang kayo. Yung kung meron kaming hindi na lista, tingnan mo nga. Kung meron din na lista, magala kayo. Oo. Si Ruby dahil. Oo nga no, si Ruby. Wait lang, Sir MC, si Ruby Dive. Tsaka si Miguel Soriano, tignan mo nga, wala doon.
Dito ko sa Tsaka si D. Dito. Andito kayo sa Road Roleta, 1K. si Road 1K, pero wait lang ah. Ano mo? I-comment mo sa kanya. Ay, comment. Ito sa isend ko na lang to. Ah. Kasi ayan yung mga nag-present ba kayo kanina? Baka di kayo nakapag-present kanina kaya di kayo nalista ni Sir Ems. Nasa Roleta kayo pero yung nilista niya ngayon, wait lang ah. Ay, hindi. Nag-present? Ano, present. Oo nga, nag-present ka sila. Wait lang guys ah. Hindi naman music. Kung saan yung pinipam. Ano daw? 20 bananas. Oh, back to 20 bananas tayo guys. Isang LS din yun. Uy, mega love shout out at welcome sa ating 32 million viewers. Naku, 8 na lang. Magle-level up ng ating main raffle. Si Rose Ann Morales din daw pala Sir Ems. Hindi natawag. Pero nasa ruleta yan si Rose Ann eh. Mag-type ulit present para na. Nag-present na daw sila kanina. Oh, at dahil nag-present kayo, 20 bananas ulit ang ating ipapa-raffle. Wait lang. Oh, ayan. Copy daw, Rose Ann Morales. By Sir Ems. Okay na? Game na ba tayo? Pa-raffle na ulit tayo? Magpaparuleta na ulit tayo? 20 ulit. 20 ulit. Napakaswerte naman nung naka-50 kanina. Tama, Meron pa bang dinatawag bago tayo magpa-raffle or magruleta, guys? Mag-comment lang kayo. Yung di pa natatawag. Uy, Ito na, 20. salamat Ropings TV. Game na to. Sali pa rin. Sali pa rin ba yung mga nanalo? Sir Ems, kasali pa rin ba yung nanalo na? Hindi, kasali na ulit sila sa main raffle. Pero yung 2020, natawag na sila eh. Yeah, magro-roleta na tayo, guys. Uy, may humahabol yata si shoutout sa iyo Igorotak TV. Igorot ka ba? Charot lang. Sama lang daw. Salamat sa Tamsak, stay ka lang. Padikit na rin sa aming bahay kung hindi ka labisan. Yan. Teka lang para masama. Nasama ka na sa listahan ng matutukhang Igorotak TV. Ayan, magro-roleta na ulit tayo. Nakahabol ka, pakaswerte. Ito na, 420 bananas. Umiikot na. At ang maswerteng nila lang ay si... Muntik na si Road 1K. Russia Vlogs! Congrats sa'yo. 20 bananas. Diba? Sharap-sharap naman yan. 20 bananas. San ka pa? Diba? Nag-stay ka lang, may 20 bananas ka na. Ay, edi kung malaki na bahay niya, edi lalong lumaki, di ba? Malaki na daw pala yung mo, Russia Vlogs eh. Yung mo, laki na daw. Joke. Congrats. Ayan. Mo to, ilagay mo dito, oh. Magdikitan muna ulit tayo guys bago mag-raffle. Bago mag-antay. Lalapag daw kayo ni Sir Ems. Guys, pakidikitan nung nilalapag na bahay ni Sir Ems ha. Para habang nag-aantay tayo bago mag-raffle, nagdidikitan na rin tayo at the same time. Chills.
So, ang nilapag niyang bahay ay kay Chels, kay Lian. Guys, pakipuntahan naman. Hindi ko na rin natin. Yan, si Madam Chels, kay Lin. Bagong dikit ko na. Oo nga pala. So, dating gawi ang bagong dikit. Ay, lumang dikit na iba. Guys, si ano yan si Chels, kay Lin, pakidikitan naman. Nilapag na Sir MC yung bahay niya para habang nag-aantay tayo ng raffle, nagdidikitan na rin tayo at the same time. So, may paangat na may pa-raffle pa. Sangka pa, di ba? Sharap-sharap naman nun. Sana lang nag-stay yung iba, no? So, sige na, dikitan nyo. Dikitan nyo na, guys. So, iba, mga ilang bahay ilalapag natin bago Relax. mag-ruleta ulit. No problem. Paano yung gulat shells? Charot. Ayun. Ano, hindi ko nabasa. Pakipuntahan niya, guys. Nasa nilalapag na Sir Ems yung bahay nung didikitan niya para habang nag-aantay tayo ng raffle, magdikitan na rin tayo kasi para doble-doble ang saya. Maliban sa raffle, may dikitan pa, 'di ba? Saan ka pa? Sharap. Ganyan ba 'yon? What? Oh, di wow. Yan, nilapag na Sir Ems yung bahay ni nilalapag din namin ni Chels. After, ayaw pala. Yung kay Sir Ems na lang, oo. Nilalapag na Sir Ems yung bahay nung didikitan, guys. Masyado yatang mahaba yung Oo. Huwag nyo kalimutan pakitype ng bagong dikit or luma. Para error. Kasi naman, ayan na. Yung kay Sir Ems na lang, Master Rino. Random din. Yung dikit? Yung dikitan pala, guys, random din daw. So, yan. Habang nag-aantay tayo or bago mag-raffle, dikitan mo na para doble ang sharap-sharap. May paangat na may pa-raffle pa, di ba? Sangka pa. Pakipunta na lang nung bahay ni... Kanino na yung binaba? Bago na? Bago na? Maricar. Okay, Maricar na pala, guys. Pakipuntahan. Ano ba yun? Maricar, meron siyang 734 na bananas. Pa-type na lang kung bago or lumang dikit, guys. Bago tayo magpa-raffle, magdikitan muna tayo para doble ang sharap-sharap. Diba? Shan ka pa. Tinulong. Yung mga bagong pasok kung gusto nyo magpalista, sali. Oo, dikitan nyo na nga pala, guys, kasi didikitan din naman kayo nyan eh. Dalapag naman natin lahat yan. So, habang nagdidikitan, mga ilang bahay ilalapag, tas magra-raffle tayo, tas dikitan, raffle, o, diba? Doble ang sharap. Okay. Oo. Sarap sa mata ng bagong dikit, oh. Dami Oo, diba? Guys, bago magpa-raffle, magpapaano tayo, magdodoble ng attendance. Ang tawag dito? Magpapa-present tayo kasi nararamdaman ko, I can feel it, may mga umaalis. So, bago tayo mag-raffle, double check natin yung mamaya yung attendance. Papatype tayo ng present mamaya. So, pakipuntahan na si Maricar, guys, tapos patype na lang kung bago or lumang dikit. Eliana Gale Vlog, andito pa ba? Eliana? Eliana Gale, andito ka pa ba? Patype naman present. Kasi yung bahay mo na yung binaba eh. Andito ka pa ba? Ako, iniwan na yata tayo ni Eliana.
Ayan. Dikitan muna tayo guys habang nag-aantay mag-raffle. Ay, nandito daw pala siya. I'm so sorry. Okay. Ayan. Kay Eliana Gaze Vlog naman yung nasa babang bahay guys. Pakipuntahan. You know, mga bagong dikit. Ayan. You know. Wow, 'di ba? Kung 'di ba? Stay ka lang Masterino pag nanalo ka. Gagraduate ka talaga ng grade 7. Miguel Soriano, andito ka pa ba? Ikaw na yata susunod. Yan, pakidikitan na si Eliana Gale, guys. Bago tayo mag-raffle. Ala. Napuntahan nyo na ba? Ano ba yan? Wait lang. Ayan. Ayan, last two, bababa. Last two na bahay. Magpaparaffle na ulit tayo, guys. Kaya, the faster, the better. Charot. Kanino ng bahay? Oh, kay Miguel Soriano na pala tayo, guys. Miguel Soriano, nandiyan ka pa ba? Pakipuntahan na lang nung bahay niya, guys. Oh. Kunti pa lang yung ano niya, kaya puntahan na natin siya, guys. Miguel Soriano. After ni Miguel Sir MC, sana lang magpaparaffle na tayo, no? Pa-type na lang ulit kung ano, bago or lumang dikit. Oh, last one bago mag-raffle. Tama ba, Sir M? Si Essence of Nature ba yun? Ayan, last one bago mag-raffle. Ano ba yan? Hindi mo binabalik. Ayan. Pagkatapos nyo kay Miguel Soriano, kay ano naman tayo? Wala pa pala. Si Essence of Nature, nandito pa ba? Okay, andito pa siya. So, yan. After kay Miguel Soriano, kay ano naman tayo, guys? Kay Essence of Nature. Oh, ito, puntahan na natin, guys, oh. Kahit, ano, makagraduate din siya ng, 80. Makagraduate ng 80. Tama ba yun? Ayan. Kay Essence of Nature naman, guys. Pakipuntahan na lang at magra-raffle na yata tayo. Be, patayin nga. Yun o, mga bagong dikit. Sharap naman ng bagong dikit to. Yan. Nilalapag ni Sir MC yung bahay, guys, ha. Kay Essence of Nature na. At magra-raffle na tayo. Malapit na. Malapit na lang. Mga, benting hinga na lang, ganun. Okay. Lart, Lart. Bakit nandito si Lart? Sino yun sila?
Guys, si ano ha, Essence of Nature na yung dinidikita natin. Sabi mo lang bakit nandito ka nandito kay Jonah. Ay, shout out kay Lar TV. Ba't nandito ka? Dapat nandun ka kay ano ah? Kay Jonah Beb. Welcome sa'yo, shout out. Papalista ka ba? Charing. Uy, magpaparaffle na tayo ng 20 bananas, guys. Eto na, kapit na. Oh, matutukhang na si Lar TV. Nasa listahan na siya. Anong view? Anong view? I love you. Charot. Oh, wala. Ano na, mag-raffle na tayo. Okay, pagkatapos ng dikitan yung last natin ngayong ano, sa Essence of Nature, Mga po yun. raffle na tayo guys. 20 bananas. Wow, share up, share up. Double check ba natin yung attendance? Sir Ems? Magpapapresent pa ba ulit? Ay, sabi ko kanina, oo, kasi ano, bago mag-raffle, baka umalis na kasi sila. Okay na. Present, type present. Oo, type present muna guys, pa-double lang. Type present para rapin. Oo, say present agad-agad guys para mag-raffle na tayo. Dali! 20 bananas, maliban sa ano, sa paangat may pa-raffle pang bananas. Ang sarap naman nun. Sharap talaga. Guys, pa-present na para mag-raffle na tayo. Na-excite na ako eh. Double check lang natin yung attendance bago magpa-raffle. Ano ba? O, ayan na. Be. 1, 2, tsaka. O, andito pa ba lahat? Kasi parang may nang iwan eh. Wala na saya. No. Oh, sus. Okay na. Ay, kukulwanggan. Ano guys, kaya ba today? No, Gina, 20 bananas. Sharap. Andiyan na si okay. Ayan na! 20 bananas on the way at ang nagwagi ay si Uy, muntik na si ano. Wow! Debbie Mercado, congrats sa'yo. May 20 bananas ka na. May paangat na, may raffle pa na ano, 20 bananas. San ka pa? Debbie, paano mo na? Papatay present nga pala kung andito ka pa. Debbie, ano? Anong pilido niya? Debbie Mercado, andyan ka pa ba? Debbie? Sayang tong 20 bananas, oh. Ang daming naandyan nag-aabang. Debbie? Debbie Mercado. Andiyan ka pa ba? Natayo na yung buhok ko sa'yo eh. Ako, Debbie. Debbie 1. Debbie 2. Debbie 3. 4. 5. Debbie 6. 7. 8. Debbie 9. Debbie 10. Aray ko po. Wala din siya. Paano ba to? Ulit. Bigay natin to sa iba. Sayang naman. Unfair. Unfair. Wala si Debbie. Wala nga po, Ulit Sir ka. Ems. Ulitin natin, no? Sa iba na lang. Unfair kasi sayang. Hindi siya nag-present. Ulit. Iniwan niya tayo, guys. Unfortunately. At dahil dyan, ibibigay natin sa iba yan na nandito. Yung worth it. Sana all worth it. Ayan na! May maswerteng mananalo. Sayang naman yung kay Debbie, no? Ayun, no? kanina nilagpasan lang yan siya. Nanalo na siya. Wow! Congrats kay Maricar. Tama ba?
Ayan. Ay, ano, Maricar pa type naman ng present. Baka Indian ka rin eh. Pa-type present, ano, Maricar, kung nandyan ka pa. Naka pa ba? Maricar 1? Okay. Okay. Congrats! 'Di ba kanina nalagpasan Stay ka muna lang? sa Stay ka lang, may ano pa tayo, may 100 pa tayo na main raffle. Tapos may dikitan pa tayo. Congrats kay Maricar Bacoto, 20 bananas. Ang makukuha mo sa LS na to, maliban dyan may dikitan pa, 'di ba? San ka pa? Sharap, sharap. Lumampas daw kaya ano. Ay po. Ayan. So, magdikitan muna ulit tayo guys. Congrats ulit kay Maricar. Ano ang sagot ng mga nangyari? Ano ba yun? Sulat. Yan, may 20 banana si Maricar at magdidikitan muna ulit tayo guys bago mag-raffle ulit. Ruleta rin tayo para sa ano. Lalapag. Ayan, so magro-ruleta na ulit tayo ng ano. Ay para pala sa ilalapag nating bahay sa dikitan guys, magro-ruleta din tayo kasi random siya. So, papakita natin sa inyo. Wait lang, maglalapag ng bahay ulit si Sir Ems para sa didikitan natin. Oo, maganda nga yung Lart. Ayaw daw kay Madam Ferlin nung ano, ruleta. Meron pa naman mamaya. Mag-ano tayo? Mag-aano na, magdidikitan na ulit tayo. O, eto na. Uy, baba mo yung bahay natin. Ah. Uy, Nax, Dodong Loyal. Oh, ito, i-remove mo to kasi na ano na. Madidikitan na siya. Yan. Ayan. So guys, ang didikitan muna natin ay si Dodong Loyal. Tama ba to? Tanong mo, 740. Ano, Dodong Loyal, andyan ka pa ba? 714 ba yung ano mo, bananas mo? Tama ba yon? Ay, umalis na siya. Dodong. Dudong ba? Ako ba loyal? Kala ko ba loyal ka? Asan ka na? Ah, okay. Tama ba yung ano, ito? Yung 714 na bananas? Okay. Oh, ito na. Guys, pakidikitan mo na si Dudong Loyal. Pakitype na rin kung bago or lumang dikit. Bago tayo magpa-raffle, dikitan mo na ulit tayo. Ayan. Puntahan na natin yung bahay ni ano guys, ni Dodong Loyal. Dudong? Dodong pala. Dodong Loyal. Yan. Para may ano lang, Mm-mm. may extra. Para may extra dikit maliban sa raffle. At kung ano, yan. Ang buhok ko talaga nalipad. Ang oily ko. Okay na. Guys, dikitan na natin si Dodong. Plus lapag. Huling lapag. Bago tayo mag-move on. Sana lahat nakakapag-move on. So, huling lapag na yan, guys. Kay ano, Dodong Loyal. Dikitan na natin. Dahil lang susunod ay si... Bago magpa-raffle muli. Uy, si Janeline Benlot, nandito ka pa ba? Remove mo.
Jeneline Benlot, andito ka pa ba? Tama ba itong bahay? Ikaw ba tong ano, may 1.54K? Uy, andito yung ninja niya. Oo nga, andito. Anong confirm lang natin? Ano, Jeneline? Ninja ni Jeneline, nandiyan ka pa ba? Tama, Okay. tama. Tama tong ano, 1.54 na bananas. Ikaw, tama ba yon? Okay. Ikaw na ang ating maswerteng susunod. Yan, unang lapag guys, pakipuntahan si Jeneline Benlot. Yan. Pagkatapos nating magdikitan, magra-raffle ulit tayo. Di ba? Ang sarap-sarap naman nun. Saan ka nakakita ng LS na may dikitan na may paraffle pa ng banana? Ano ba itong mga buhok ko? Ayan. Paki-type na rin kung ano kung luma or bagong dikit guys Dikit. Dikit-dikit, syarap-syarap. Basta pag Oh, huling lapag para kay Jeneline Benlot. At nang makausad tayo para makapag-raffle ulit tayo. 5 lapag. Baka 5 bahay. Okay. Oh, so, ano, 3 more to go guys. Magpaparaffle na ulit tayo ng 20 bananas. Pangatlo na to, si... Wow! Ay, ano yun? Okay. Rupings TV, andyan ka pa ba? Rupings TV? Rupings TV? Andyan ka pa ba? Ikaw na susunod. Ikaw ba tong ano? May 315 na bananas? Okay. Ikaw to, tama ba to yung ano? 315 na ano? Bananas? Tama ba yon? Ano daw? Ano yan? Hindi, tama yon? Ikaw yon? Okay, 315. Uy, by NCM. Oh, may work din kami bukas. Okay, salamat music lovers. Sa susunod nating LS, baka ganito ulit. So, abang-abang lang. Manalate ka kasi ng pasok, no? Pati kay by NCMO. Okay. Pangatlong lapag kay Rupinks TV, tapos dalawa na lang mag-raffle na ulit tayo. Puntahan na natin siya, guys. Okay? Ang bilis. Ayan. Ayan, puntahan na natin si ano, guys. Dikitan na natin yan para makausad na tayo. At na makapagpa-raffle na. Si Rupinks TV. Sunod. Dalawa na lang at mag-ano na tayo. Paparaffle na ulit tayo ng 20 bananas. Sharp-sharp naman nun. Uy. Ayan. Pa-type na lang kung luma or bago Nadikit. Sarap sa mata nung bagong dikit. Yan, dalawa na lang magpaparaffle na ulit tayo, guys. Okay.
Stay ka lang dyan. Stay put. Ano nga, yeah, bullshit. Andito pa ba si Liab? Liab ano ba yun? Worship PH. Andito ka pa ba? Pa-present naman. Liab? Liab Worship. 1. At Tama po ba? tama ba tong ano, 747 na ano, bahay mo? Tama ba 'yon? Salamat din Madam Ferlin. You're welcome po. Wala lang kaming ano. Salamat Shopee, ganun. Opo, okay na. Okay, so next tayo kay Liab Worship, guys. Pakipuntahan, dikit. At isa na lang, uusad na tayo sa ano, raffle. Oo, by NCMO. Malay mo, 'di ba? 20 bananas din 'yun. Yan, puntahan na natin guys. Ayan, unang lapag para kay Liab Worship. Unang lapag. Lahat kayo matatawag. Oo, basta magstay lang kayo. Matatawag naman kayong lahat dito. Ano, kung ano lang. Kung ano lang. Oo. Kung mag stay ka, matatawag ka. Tapos may raffle pa. May chance ka pa manalo sa raffle. Matatawag naman kayo lahat. Don't worry. I got you. Aw. Kay Liab guys, pakipuntahan natin. Isa na lang, 'di ba? Tapos na. One last, oo. Pagkatapos ni Liab, one last pa raffle na ulit tayo. Sharp na ulit. 20 bananas ulit, guys. Yan, nadikitan na ba natin si Liab para isa na lang? Last na, last na. Oh, isa na. One last na. Uy! Andito ba si ano? Sino yung nilalapag mo? Siya. Okay. Yan, huling lapag pala kay Liab bago tayo umusad sa huli natin at magra-raffle na tayo, guys. Okay? Uy! Franz Vlog TV, andito ka pa ba? Andito ka pa ba? Ikaw na ang huli natin bago mag-raffle. Tama ba tong 205 na dikit na bahay? Tama ba to? Vlog. Ano, Franz, andito ka pa ba? Sir Franz. Yan, one last na to guys kay ano, Franz Vlog. Tapos magpaparaffle na tayo. Thank you, Rupings. First time namin magpaangat eh. Pero mabait talaga, charot. Ay, wala si ano, Franz. Babalik. Hindi ba nabibilangan na natin siya? Hindi pa ba? Wala na. Masyado tayong nagmamadali para sa raffle kaya hindi siya nag-present. Franz, nandito ka ba? Bigyan natin sa iba yung lapag. Sayang naman. Franz Vlogs TV. Isa ka rin ba sa nang iwan? Franz Vlog. Ang buko nalipad. Franz. Okay. Mag-ano na lang tayo ng ibang ilalapag, guys. Mag-roleta. I-double check mo muna yung ano. Si Franz. Wala talaga, no? Tumalon-talon na. Tumalon-talon na siya. Naku po. Sayang naman. Ayan na. At dahil dyan, ang tatawagin na lang natin ay grabe naman tong ruleta na to. Siya at siya. I-remove mo kasi, kuya. Yan. Total, iniwan naman na tayo. Galit. Naku, galit. Uy! Ang tao mo gusto ng Russia. Hindi, nanalo na siya kanina ng 20 bananas. Ayan. Sharp ka ngayon na Russia Vlogs. Mama Russia. Ma'am Russia. Ito ba yung ano mo? Ikaw ba tong 1.83?
Ano nga siya? Ma'am Rasha, dito ka pa ba? Present ka. Thank you, Rupings. Pa-present, Madam Rasha. Makunat. Ano, makunat. Hindi makunat na. Yan. Ang huli nating lapag ay si, Madam Rasha Vlogs bago tayo magpa-raffle, guys. Yan. Nahambal sa Dikitan na natin para makapagpa-raffle na tayo, mag-sharap-sharap na tayo. Sana all malaki bahay. Sana all na malaki bahay, tapos malinaw yung camera. Malinaw yung pang-vlog. Na-remove ba kanina yung yung natawag na ni Sir Ems? Guys, pakipunta na natin si Russia para makausad na tayo sa raffle. Alam kong excited na tayong lahat. 20 bananas yun. Maliban sa 'di ba? Maliban sa paangat, sharap-sharap. Yan, puntahan na natin guys. Pangalawang lapag para kay Madam Russia. Ay ko po, ano ba yun? Pa-type na lang kung bago or lumang dikit. Ayan, huling lapag para kay Madam Russia at dadako na tayo sa ating pinaka-antay na raffle. Excuse me po. Salamat nga daw. Magsusupport daw si Rupings TV. Sana naman always, di ba? Salamat. Baka mamaya magsusupot-supot ka tapos di ka pa nakadikit ha. Uy, salamat sa mga tamsak. Yan, lapag mo na si last na yan, si Madam Russia, para makapagpa-raffle na tayo. Ayan, napuntahan na ba guys para makapagpa-raffle na tayo. Ang habol nating lahat. Ano daw? Ayan, napuntahan na ba natin si Madam Russia, guys? Madam Russia, may pa tayo may main raffle pa tayo na tama ba, 100 grand prize na bananas. Kaya magstay ka lang. Meron pa tayong 20, 30 sa 100. Ayan, magpa-raffle na tayo. Nadikitan nyo na si Madam Russia. 20 muna. 20, 420 bananas ulit. Ang last raffle natin, 100. So, yun na nga, ang last raffle natin, which is yung grand prize, is 100 na bananas. Kaya kung mag-stay ka hanggang dulo, more chances of winning, sabi pa nga nila. Ayan, mag-raffle na tayo. You're welcome po, Madam Russia. Salamat sa pag-stay. May habol pa ba? Diba? Ang sharp-sharp na 100 bananas. May paangat program na may grand prize pa na 100 bananas. Diba? San ka pa? Sige, Rupings. Salamat sa support. Okay. Ay, magpaparaffle na kami. 20 bananas at eto na nga. Muntik pa siya. Kung lang by Ronel. Ronel, nandyan ka pa ba? Pa-present naman ako. Nandyan ka pa. Sana umabot pa ako. Ronel, nandyan ka pa ba? Pa-present naman
Sayang to, 20 bananas to. Hmm. Katumbas na yan ng isang LS. Tapos maliban dyan, may paangat pa. Anong tawag dito? Ronel, nandiyan ka pa ba? Ronel 1? Ronel 2? Ronel 3? Pa-present ako, Ronel. Dito naman. Bago ba yun? Patingin nga. Ronel. Ronel 4? Ronel 5? Mag-present ka lang, idol. Mukhang ikaw ang di aabot ah. Kanina nagkakasabi mo lang, sana umabot ka, mukhang ikaw ang hindi umabot. Okay. Yun oh. 'Di ba? Nagdilang anghel ka. Congrats sa'yo, may 20 bananas ka na. Wait lang. Patingin ako ng pangalan. Stay lang ako. Stay lang, may 100 ano pa tayo. Meron pa. May grand prize pa na, ano ba yun? 100 bananas. Tapos magdidikitan pa ulit. Oh, yan. Anong pangalan? Ayan. Alright. Rock and roll to the world. Ayan, magroleta naman tayo para sa ilalapag natin para sa dikitan, guys. So, 5 muna ulit. Tapos, 20 ulit. Ayan. So, yun na nga yung ano natin. Yung ruta natin, guys. Ayan, tatawa. Lahat yan tatawagin natin. 5-5. 5-5 muna na bahay na ilalapag. And then, Hindi. hindi ka naman naka-hide. Nakita na namin, okay na. Recorded na. Stay ka lang Ronel kasi may 100 bananas pa tayo na grand prize. Tsaka hindi ka pa yata natatawag sa sa dikit. Ito na ang una nating ilalapag na bahay. Alma Lolos. Nandito ka pa ba? Pa-present naman kung nandito ka pa. Ikaw ba tong Bago lang. Oo, bago lang. May 11 na subscribers. Alma Lolos, diyan ka pa? Yun no. Tama ba tong 11 na dikit? Bahay. Kaya nga na bahay. Hindi pa. Okay, lead. Tama daw yon. O, sige. Ikaw ang ating unang ilalapag. Bagong dito lahat. Ayan. Dapat bagong dikit to lahat. Bago lang to eh. Bago yung baby pa. Oo. Hindi, mali. Sigurado bang tama to? Main account mo. Main mo to, Alma Lolos? Sabi niya yes eh, nung tinatanong natin siya kung tama yung 11 na, bahay. Bakit? Ayun, so may grand prize tayo na 100 bananas. Lahat may chance kahit natawag na kanina doon sa sa tig to 20 na bananas. Kaya kung ako sa inyo, magstay na lang ako. 'Di ba? Maliban sa paangat may pa. May grand prize pa na 100 tapos kung natawag ka kanina na 20, sharap 120 plus. Uy, mega love shout out kay Choi Chai. Welcome sa'yo. Couple vlog. Tsaka kay, Couple vlog. ha? Couple vlog. Bago ba yun o? Parang Choi Chai, nasa listahan ka na ng mga matutukhang. So, maliban sa dikit, may chance ka pang manalo ng raffle, di ba? Sharap. Tapos mamaya, kung mag stay ka, may mananalo pa kami ng 100 na bananas, di ba? Uy, lapag mo na yung kay guys, pakidikitan si ano ba yan? Si Alma Lolos, dapat bago yan kasi bago pa lang yung bahay niya. Tignan niya na, ayun sharap naman yan. You're welcome, Choi Chai. Kung mag-stay ka hanggang mamaya, may 100. ang grand prize natin ay 100 bananas, 'di ba? Tapos matatawag ka pa sa paangat. Ang sharap naman noon. Yan, pangalawang lapag para kay ang tawag dito kay Alma Lolos.
Dikitan nyo na guys para makapangalawa na tayo tapos makapagpa-raffle na ulit tayo pagkatapos ng 5. Last na pa. Yan, huling lapag muna kay kay Alma Lolos. Dikitan nyo na yan guys, baby pa lang yung bahay niya eh. Tawag ko sila dito yung pangalan ng ano. Eri Joy, nandyan ka pa ba? Eri Joy? Wala na yata to, kanina pa eh. Energy. Eri Joy? Ikaw yung susunod nating ilalapag, Eri Joy 1. Ala, nag-vlog ata yung ano niya. Ala, nag-vlog na. Nawala yung net natin. Wala. Ay, di ko sure. Eri Joy, Shit, nag-vlog pa nga oh. refresh mo. Wait lang guys ah. Meron ba? Eri Joy? Oo, type present pag natawag. Kasi kayo yung ilalapag. Uy, si Mushi pala. Hi sa'yo, Mushi. Welcome. Oo, listado ko na. Ay, nasa ano ka na? Oo, listado ka na sa mga matutukhang. Kay Madam Mushi. Erijoy 1, Erijoy 2, Erijoy 3, 4, Present. patype naman ng present. 5, 6, 7, 8, 9. Wala na siya. Iniwan na niya tayo. Ayan. Sa pangalawa nating lapag, ibigay natin sa iba yan. Okay. Ikot na ulit. Wala na nga eh. Tingnan ako nung ano. Out of the present, sir. Akala niya music lovers, ay. Oo. Nagpaalam siya kanina, di ba? Oo, wala na. Double check na. Ay, wala na. Hindi na double check yan. Wala na nagpaalam. Ayan. Wala na. Nagpaalam na rin yung sumunod na nabunot eh. Natawag na siya kanina, di ba? Saan? Ah, di ba? Hindi, nilulunod ko naman. Iliana. Eliana Gale, nandito ka pa ba? Iliana. Oo, di ba? Binaba na siya kanina ni Tanong mo kay Tanong mo, Iliana. Eliana, di ba nailapag na yung bahay mo kanina ni Sir Ems? Naalala kong tinatawag ko yung mo eh. Natawag ka na ni Sir Ems kanina, di ba? Oh, nalapag na nga. Sige. Bigyan na muna natin yung yung chance sa iba, Eliana ha. Yan. Pangalawang bahay. Yun si Madam Ferlin Larawa na. Nakunap na. Ay, naka-hide yung Ito na yan. Ay, hindi pala. Ayun Ito na yan. Ito na yan. Okay. Guys, pakidikitan si Madam Ferlin Larawa ha. Pakidikitan. Pakipuntahan na yan. Unang lapag yan kay, para kay Madam Ferlin. Pakidikitan. Nakakadalawa na tayong, lapag. Ay, bahay. 3 more to go para sa susunod nating raffle, guys. Bilisan nyo na lang para, mabilis din tayo, diba? Makapag-raffle agad tayo. Ayan, guys. So, pakitype kung luma or bagong dikit. Ganda-ganda naman ni Madam Ferlin. Anong lumang dikot? Miguel? Charot lang. Oo. Sa mga girls, nood kayo ng channel niya, puro beauty tips, di ba? Tignan nyo naman si Madam Ferlin, maganda yan. Aray ko. Konting dasal siya. Konting dasal na lang, Master Rino. Kami rin may work din kami bukas, pero alam mo, lahat kayo matatawag, tapos may grand prize pa na 100 bananas kung mag-i-stay ka lang until the end. Tsaka,
Kahit nanalo ka na kanina, pwede ka pang manalo ulit, 'di ba? Sharp-sharp naman. Tapos may paangat pa. Oh, guys, pakipuntaan na si Madam Ferlin para makausad na tayo. Pag umabot ng 30, 50, bibigyan natin. Ha? Ano? Ayan. Uy. Crush niya daw. Ganda, 'di ba? Sana all maganda. Ayan. Sige, huling lapag na para kay Madam Ferlin at nang makapagpa-raffle na tayo, makausad na tayo. Nadikita na ba yan? Pakailan na to? Pangalawa? Magpapangatlong bahay na yan. Madam Ferlin, available ka daw po ba? Taon na. Natawag na si Chels kanina, unang-una yan siya. Bigyan na muna natin yung chance sa iba. Tatlo yata yung nalapag kanina ni Sir MC. Uy, oh, napakaswerte. Sabi sa'yo, samahan mo lang ng dasal yan, Master Rino eh. Sa raffle na lang. Sa raffle na lang. Ito na, itama ba tong account mo? 682. 682 na bahay. Ikaw to. Yan, nadikitan ka na namin agad. Andito ka pa, Master Rino? Patay ko yung Master Rino, pa-present, para sure. Patay kayo. Married na pala si Madam Perlin. Ang sakit nun. Ayan. Pakipuntahan na yung bahay ni Master Rino, guys. Pangatlong bahay na to siya. 2 more to go. Magpaparaffle na ulit tayo ng 20 bananas. Okay? Okay? Yun. Hanggang sa 100 kaya magstay ka lang. Sharap yun. Huwag ka malito dyan, ah. Yan. Dikitan na natin si guys. Si Master Rino. At makausad na tayo. Bago or lumang dikit. Tingnan kung ano. Oo. Copy paste. Yan, pangalawang Copy. pangalawang dikit tuloy. Ang tawag dito. Yan, pangalawang lapag para kay Master Rino, guys. Tara na para makausad tayo. Makapagpa-raffle na rin tayo. Dikitan nyo na. Bago or lumang dikit. Yan, pangatlong bahay na to, dalawa na lang, magpaparaffle na ulit tayo. Kung magstay kayo hanggang dulo, more chances of winning ng 100 bananas. Sharap nun, saan ka pa? Ilang LS mo na yan. Tapos nakipagdikitan ka pa. Oy, Beng Adventure, pwede kung basta ba mag-i-stay ka hanggang mamaya kasi may grand prize kami na 100 bananas. Tatawagin din lahat ng mga Oo, tatawagin din lahat ng nanalo na kanina. Tapos may paangat program pa. Pag wala mamaya, so wala. Oo, bibigay sa iba. So kung mag-stay ka hanggang mamaya, more chances of winning ng 100 bananas. Tapos every after 5 na bahay na nilalapag namin, nagpaparaffle kami ng 20 bananas. So ito pangatlo na, dalawa na lang. 2 more to go, magpaparaffle na ulit kami ng ang tawag dito, 20 na bananas. Sige na, mo na. Ayan, ang susunod natin. Ito, huling lapag para kay Master Rino. Tama ba? Pangatlong bahay na tayo para makausad na. Tingin ako sino yung susunod. Rose Ann Morales, nandito ka pa ba? Rose Ann? Rose Ann? Dito ka pa, Rose Ann? Okay. Rose Ann? Niwan mo na din kami. Rose Ann, 1, 2, 3, 4, 5,
Mag-present ka ha. 6, 7, yun. Nakahabol sa bilang. Tama ba to? Tama ba tong 671? Tama ba to? Tama ba yan, Rose Ann? 671, bahay mo to? Beng Wanderlust, nalista na ba siya? Ito? Okay. Okay. Sige. Beng Adventure 2 daw siya. Oo. Rose Ann, tama ba tong 671? Para ilapag na natin to. Makausad na tayo. Okay, tama daw. Oo. Sige, lapag na yan. Yan guys, puntahan na natin para makausad na tayo. Ilan eh? Pangatlong bahay na to, tapos dalawa na lang. Magpaparaffle na ulit tayo ng 20 bananas. Nakakauhaw pala siya, no? Lahat ng bananas after na ng live stream pa. Ay guys, sa mga nanalo, yung bananas, lahat yon after live stream na lang, ha? Thank you. Eh, Sir Erms natin i-confirm. Kasi, kailangan pa ng coordination. Oh, wow! Rose Ann, pangalawang lapag. Dikitan na natin to para makausad na tayo. Hindi pa naman siya tayo. Hindi ka pa natatawag, Russell Gaming. Stay ka lang, may may grand prize tayo na Dito pa. nandito ka pa, na 100 bananas. So, ang susunod natin ay si Igorotak. Andito ka pa ba, Igorotak? Huling lapag kay Rose Ann. Igorotak, andito ka pa ba? Habang nilalapag si Rose Ann. Igorotak, andito ka pa ba? Guys, pang-apat na to si Igorotak para makapagpa-raffle na ulit tayo ng 20 bananas. Diba? Sharap. Hoy, Igorotak, andito ka pa ba? Igorotak 1, 2, 3. Naglalag tayo? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba? Ewan ko. Hindi daw nagbago. Be? Excuse me. Wala sa Igorotak, ibigay natin sa iba yan. Ilan ba yung kanina? Ano yung nagbago? Nakaturog na Cam? Ano ba ito, mawaray? Mga waray ba kayo? Uy, magkakulita ka na. Maglalapag na tayo ng pang-apat para Wala siya. Iniwan na niya tayo. Ganyan naman yung mga lalaki na yan. Iiwan. Uy, lalapag namin yung bahay namin. Ilocano ba? Kala ko waray eh. Ay, kaswerte naman yan. Beng Adventure, andito ka pa ba? Hindi, iba yung main niya eh. Hindi na yan. Ito ba yon? Tama ba to? Beng Adventure? Yung 2K? Pa-present naman at makausad na tayo sa raffle. Oo, Rose Ann. Waray upay. Morales, meron yan dun sa amin. Wag naman po lahat. Beng Adventure pa present na para makausad na tayo. Pang-apat ka na, isa na lang na tayo. Ang tawag dito, magra-raffle na. Oh, dami palang waray dito. Yon. Okay, lapag na natin yan. Tama ba tong 2K, Madam Beng? Madam Beng? Hit hiya, Tacloban. Taga Tacloban, hit hiya. Adila ako na mamati. Isa pa tong waray. Diyos ko, yun ba to?
Sa paanay. Pato na sa amo. Para upay. Ilapag mo na yan si ano, si Madam Beng. Tama ba yung 2K? Pa-comment naman. Ayan na, nilapag na namin yung 2K ah. Apo, oh, sarap-sarap ng 2K. Sana all. Sana all talaga. Guys, pakidikita na natin si ano, Beng. Beng Adventure. Kasi, pang-apat na siya sa bahay na nilalapag natin. One last na lang. One more. Magpapa-raffle na ulit tayo ng 20 bananas. Diba? Sharap, sharap. Tapos, stay lang kayo kasi um, may grand prize tayo na 100 bananas. Yon. Kahit natawag ka na kanina, kahit nanalo ka na ng 20 bananas, ganyan-ganyan, may chance ka pang manalo ulit ng 100 bananas. Tapos, matatawag ka pa sa ano, paangat program, 'di ba? Sharap-sharap, saan ka pa? 'Di ba? Ilang LS mo rin yun kapag pinagsama-sama mo lahat yun. 'Di ba? Ayan, guys, pangalawang ano, lapag para kay Madam Beng Adventure, pakidikitan na yan. Tignan mo nga. Virtual ka mo. Guys, puntahan na natin si Madam Beng. Yan. Huling lapag na yan, ano? Ayan, one last. Last na at mag-raffle na tayo. Ang ating pinakaabangan. Sakto. Wow! Choy Choy, andito ka pa ba? Diyan siya nakakabasa lang. Wow! Ako na lang yung ano, e-effect ng ganun. Wow! O, di ba? Close na doon sa ano. 767. 767 Choy Choy. Tama ba tong bahay na to? Yan, bago natin ilapag si Choy Choy. Tama ba yon? Okay, yes daw. Sige guys, tapos na tayo kay Beng. Nadikitan na. One last na to. Last na to si Choy Choy. Magpaparaffle na ulit tayo. 20 bananas. Sharap, sharap. Present. Ayan. Sana Eliana, hindi pa ako maglalapag bago. Eliana yung totoo ba? Di pa ako naglalapag bagong dikit na? Ano to? Nagtatakloban ba sila lahat? Guys, puntahan na natin si Choy Choy para makapagpa-raffle na tayo. Huling lapag na siya sa batch na to eh. Kasi tiglima-lima, ulitin ko lang yung ginagawa natin ha. 5 bahay na ilalapag. After nun, magpaparaffle tayo ng 20 na bananas. Tapos, 5 ano ulit. Ganun lang siya. Ulit-ulit lang hanggang sa maubos na kayo lahat. Tapos, magpapa ano tayo. Magpapa grand raffle tayo nung 100 na bananas. So, kung ano, kung magstay ka hanggang mamaya, more chances of winning do sa 100 na bananas. Tapos, ano, kahit natawag ka na kanina, nanalo ka na, may chance ka pa rin. I mean, kasali ka pa rin sa raffle. Nako, puro luma, ano, Choy Chai. Wala bang bago kay ano? Puro kay Sir Ernst. Kay Choy Chai? Ganun ba? Yan. Huling dikit at magpaparaffle na tayo ng sharap-sharap. Wow. Couple goals. 767. Parang ganun. Wala bang bago kay Choy Chai? Tama lang. 4 lang atin ba? Sakto lang. Ayan. Magpapaano pa ba tayo? Bawi na lang sa rapi. Ay guys, yung mga nanalo ano, lahat yun after na lang ng LS na to, okay? Okay. Ayan! Ito na ang pinakahihintay natin. Okay na. Present.
Pa-present naman pala muna ng mga nandito pa kasi magro-roleta na tayo. 20 bananas din to guys ha. Isang LS na yan. Minsan nga yung LS mong pinupuntahan, hindi umaabot ng 20 yung dikit eh. Eh dito pag nanalo ka tapos may paangat pa. Oh, ilang LS na yun. Tapos kung mananalo ka pa, di ba? Sharap-sharap naman nun. Let's go! Okay. Ayan na. Eto na. At ang ating lucky winner. Uy! Madam Witty Wealthy. Andito ka pa ba? Okay, nandiyan ba siya? Pa-present na lang ulit, Witty Wealthy, para sure. Dito ka pa ba? Type na. Nga pala. Paalala mo to sa akin, ha? Mag-stay lang kamo sila kasi ipo-confirm natin lahat ng channel. Ayaw nga pala sa mga nanalo, guys. Stay lang kayo kasi ko-confirm natin yung mga channel nyo mamaya. Ha? Tsaka baka manalo pa ulit kayo ng 100 bananas, 'di ba? Tante rin to siya, 'di ba? Ayan, congrats kay Witty Wealthy. Yan. Okay. Dumako na tayo sa susunod na batch. O, 5 bahay muna ulit, guys, bago magpa-raffle ng, kaya ba today? May pa-raffle pa tayo ng 20? Meron pa? Kaya pa? Sige, isa pa. O, isa pa. Sige. Huwag may remove yan. Kasi yan din yung gagamitin mo mamaya. Sige. Mag-raffle ka na. Ay, mag-raffle. Oo. Yung ibababa, ilalapag nating bahay. Ano ba yan? Ayan. Konti na lang tayo, guys, oh. Magpaparaffle na tayo ng 100. Dikit mo na, dikitan mo na, dikit. O, dikitan na ulit tayo, guys, ha. Ay, nako. By NCMO. Nandito ka pa ba? Parang umalis na to, eh. Oo nga. Bilisan na natin yan. Muntik na. Ala, si Franz. Tinawag natin yan kanina, di ba? O, wala siya. Oo. Oo, pero sa narapol hindi pa. Okay. Sige. Si ano na? Si... Ano, tatawag na rin natin. Sa dikit nga yun. Si by NCMO. Umalis na yata eh. Bigyan na natin to sa iba, guys. Yung dedikitan natin bago magpa-raffle ulit. Wala rin to na. Si Liab. Wala rin. Tawagin mo muna. Liab, andito ka pa ba? Laksihan naman na. Papurado name. Yang God. Wait lang, Liab. Nagli-Liab na yung galit ko sa'yo. Charot lang. Liab? Andito ka pa ba? Liab? Niliyab ako para lang sa'yo. Tignan mo nga. Ay, andito pa siya. Guys, dikitan na muna natin si Liab bago tayo mag-raffle. Ito sa'yo ba to? Hindi, natawag na to. Natawag na pala eh. Natawag ka na, di ba? Nailapag na pala. Sabi sa'yo eh, naalala ko natawag ko na yan siya kanina eh. Salamat kayo, nagdaog ako. You're welcome. Stay ka lang kasi pwede ka pang manalo ng 100 na bananas. Mamaya. Tsaka i-confirm pa yung channel nyo. Ayun oh. Paulit-ulit na lang. Si natawag na yan? Maricar. Dito siya natawag. Dito pala siya natawag. Di pa. Si Maricar, nailapag ka na ba kanina ni Sir Ems? Kasi
bago kaming, bago kami mag-ruleta, may natawag siyang 3 kanina eh. Madam Maricar, Mana, konti na lang pala eh. Okay. Matawag ka na. Natawag ka na, ay, nailapag na ba yung bahay mo kanina? Yung bago tayo mag-ruleta, yung kay Sir Ems, Okay. nalapag na. Okay, sige, bigyan natin sa iba ha. Sese na lang ako bitaw. Sige na. Eh, ano mo na. Raffle. Eh, kasi ano, uy, si Ronel, nailapag na ba? Ay, hindi, natawag siya sa ano. Digital niya to. Ayan, Ronel, nandyan ka pa ba? It's your turn to shine. Tama ba tong 275, Ronel? Pa-present ako, patay pa akong present. Ronel 1, 2, 3, 4, 5, Ronel 6, Ronel 7, Ronel 8, Ronel 9, 10. Naku, sayang. Bigay rin natin to sa iba. Yung iba naman, wala na yata to si ano. Nandiyan pa ba yan? Ay, ano ba yun? Ayan. Tara mo, tama. Tama ba tong 275, Ronel? Andito pala siya. Kaya stay lang kayo, may grand prize tayo na 100 bananas. Kaya nga, Madam Ferlin. Pagkatapos mag-countdown siya, saka siya lumabas. Nandito lang daw. Eh. Kala ko, iniwan mo na kami. Okay mo na. Tama na ba yung bahay mo? Sige na, ilalapag na natin yung bahay mo. Sabihin mo lang, oo o hindi. Yes or no. Bakit ganun, no? Parang delayed nga talaga. Refresh nila. Oo, refresh nyo nga. Di ko alam kung mabagal ka o delayed kami dito. Refresh nyo yung guys. Refresh. So, pang ilan na to? Pangalawa? Delay daw. Ayan na guys, nailapag na natin yung bahay ni Ronel. Pakidikitan na lang para makausad na tayo sa paraffle ulit. Yun, ang sarap naman yan, Ronel, oh. Bagong dikit. Close live tapos balik ulit. Oo. Yan, para ma-refresh kasi delayed kayo. Ay, nanisi. Delayed kayo. Wow, advance. Paano yung advance? Patingin nga. Surodo Parocho ba natawag na sa dikitan? Tanong mo sa dikitan ka. Si Madam Rocha, natawag na ba? Rocha, tama ba? Natawag ka na ba sa dikitan? Kanina ni Sir Ems? Bago mag-roll. Ay, kung may sabit yung buhok ko. Nalaman tuloy nila. Refresh nyo lang, Rose Ann. Sabi ni Madam Ferlin, close live tapos balik ulit. Ayan, baka may mga bago tayong pasok dyan, guys. Palista lang kayo. May, tayo? Tawag doon? Magpapaangat muna tayo. Dikitan muna. Tapos, pagkatapos ng 5 lapag, magpaparaffle ulit tayo ng tig 20 bananas. Tapos, sa dulo, meron tayong grand prize na 100 bananas. So, yung pag natawag ka na sa 20 bananas, kasali ka pa rin sa grand prize na 100 bananas. So, saan ka pa, di ba? Ilang LS mo rin yun. Tapos may dikitan pa. Ilang LS ko na magbilang. Ayan. Puntahan na natin si guys,
Yan, tapos na tayo kay ano. Mag-ruleta ka na ulit. O guys, pa-type daw ng di pa nalalapag sa di pa na ilalapag. Ano ba yun? Ayun, si Madam Roda, akala ko Rosya. Guys, pasuyo na lang ng ano, paki-type ng di pa ako nalalapag kung di pa nalalapag. Yung totoo lang na di pa nailalapag, ha? Para makausad na tayo sa raffle. Raffle, waffle. Ano ba itong buhok ko? Uy! Mega love shout out at welcome kay Cutie White. Wow, cutie. Sasali ka ba? Sasali ka ba? Ano to, laro? Lilista ka namin sa listahan ng mga matutukhang, ha? Yan, may chance ka manalo ng 20 bananas. Tapos kung mag stay ka hanggang Franz vlog tsaka ano? Hindi na pala tayo nag-June. Yan. Wait lang, kinakausap ko pa si Cutie White eh. Yan, so kung mag stay ka hanggang mamaya, may grand prize tayo na 100 bananas. Pag natawag ka sa 20, may chance ka pa rin, kasali ka pa rin sa ano, pwede ka pang manalo ng 100 bananas. Tapos maliban doon, may dikitan pa tayo. So, makakailang ano ka rin. Makakailang dikit ka rin, di ba? Saan ka pa? Sa isang LS lang yan. Ayan, kay ano naman tayo kay No Junjun. Napuntahan nyo na ba si ano? Si Ronel? Guys, nadikitan na. Usad na tayo. Kay ano, pangatlo na to, si No Junjun TV, di ba? Malapit na tayo mag-grand prize. 3 more to go, kaya kapit lang sa inyong mga bewang. Ayan. No Junjun na. Andiyan ba siya? Oo, hindi pa. Wait, tinawag natin yung kanina, di ba? Tama ba? Bay, makakalimutin pa naman ako. Ay, wow. Tama ba to? Tama ba yung 1.8? No Junjun TV? Aray ko na ba yun? Ano, Ronel, happy ka na? Stay ka lang ha, may 100 ano pa tayo. 100 bananas na grand prize. Ayan. Pagkatapos ni No Junjun TV, 2 more to go na lang magpapa-raffle na ulit tayo. Nandiyan ka ba, No Junjun? Pa-present naman. Pa-type present. Para makausad na tayo. Iinit na rin yan sila. Tama ba to? Tama ba yung 1.8? Sige, ito na. Unang lapag para kay No Junjun TV. Guys, puntahan na natin para makausad na tayo agad-agad. Bom karaka-raka, ganun. Nandito po sa kamo si Ayan TV. Sino? Ayan TV. Huwag kang mag-alala, I am me TV. Nandito ka pa. Patingin nga. Andito pa oh. Si Franz Vlog, tinawag niya kanina. Si Franz Vlog, tinawag kanina sa dikitan. Tama ba? Oo. Kaso wala siya. Babalik na lang. Wala siya kanina nung tinawag. Wala pa sana. Guys, punta na natin si No Junjun para makausad na tayo. Kapag-paraffle na tayo. Yeah, pangalawang lapag na. Uy, sarap naman yan, No Junjun, mga bagong dikit. Siguro galit-galit kayo sa ibang LS, charot. Hindi sila magkakasama sa ano. Ay, luma na kay Madam Ferlin. Ayan. Kaya puro luma, hindi kaya paangatin. Ano daw? Puntahan na natin si guys para makausad na tayo sa pang-apat. Yan, huling lapag na.
Tapos mag-ruleta na ulit tayo ng ano, pang pang-apat na ilalapag na bahay. Lapag mo na. Oo, Cutie White. Basta madikitan mo sila, make sure mo lang yun ah. Ay, joke lang pala. Ayan, ilista mo na lang. Ayan. Roleta na tayo sa ano, sa pang-apat at nang makausad na. Magpa-raffle na tayo. Ito yung pang-apat nating ilalapag guys ah. Ay, Ami! Ayan, nandito ka pa? Naantay mo ba? Ano daw? Ano ibig sabihin niya dyan? Ay, Ami? Dito ka pa? Okay lang. Friends, ilalapag ka ulit. Siya na lang yung panghuli pagkatapos ni ano. Ay, Ami, pa-confirm naman kami ng ano mo. Ng, ikaw ba tong 375? Ay, kutis Koreana. Paano yon? Uy, chicks ka daw oh. Ay, Ami, kinaya ba today? O, hala, dilig na naman. Ay, Ami. Ay, Ami 1. Oy, Franz, wait lang ah. Ilalapag ka namin ulit. Wala ka kasi kanina nung tinawag ka namin eh. Ba't may inulit? Ang tawag mo sa Wiki, di ba? Sa ano? Wiki. Nasa Wiki. Wiki. Pretty, ikaw, andito ka ba? Ikaw na lang muna, wala si ano eh. Ay, Ami, nagtanong pa naman yun kanina. Pretty? Wiki! Pretty! Hello? Asan na sila? Wala ko yun. Sige, si Franz na nga lang. Uy, si Franz na lang ilapag natin siya yung nandito eh. Bakit ganun? Franz, tama ba to? 205? Ikaw to? Tama to? Hala. Wala kayo. Franz. Sir Franz? Sige na, ano, last two na dapat para makapagpa-raffle na tayo eh. O, tama daw, sige. Last na ba to pang-apat? Ba? Lapit pa mo. Lapit na, o, kapit lang. Isa na lang eh. Iyan, puntahan nyo na si Franz, guys. Para makausad na tayo, makapagpa-raffle na tayo. Puntahan na yan. Tapos na to. Tapos 5. Tapos Anong last? Pang-apat pa lang siya ah. Sige. Last na to kasi wala yung iba eh. Oo nga eh, umalis na yan. Ayan. Oo, nandito pa si Moshi talaga, nakalista pa siya. asan siya? Asan siya? Ang tanong, asan siya? Oy, ano, pangalawang lapag kay ano, Franz. At pagkatapos nito magra-raffle na tayo. Isang 20 tapos 100 na. Last 20 na pala. Isang 20 nga po tapos 100 dollars. Ayun. So, yun na nga, guys. Last 20 na to. Ito na lang. Huling 20 pa ulit-ulit. Tapos, mag-grand prize na tayo. Ano yun? Pagkatapos ng 20, yung last 20 may dikitan pa ulit. Ubusin lang natin yung natira. Yun. So, pagkatapos nitong raffle na to na 20, uubusin na lang natin yung nasa listahan ng mga matutukhang mag-grand prize na tayo. Okay? Kaya kapit lang, guys. Konting kapit na lang.
Kapit sa bewang nyo kung may makakapitan pa. Ako konti na lang. Kaloka. Ano, dikitan na yan si Sir Franz para makapagpa last 20 na tayo. Last 20 raffle. Diba guys? Napakaswerte yung nagpunta sa LS namin ngayon, sa pinakauna naming LS. Kasi maliban sa dikitan, sa paangat program, may pa-raffle pa. So kung nanalo ka, higit-higit pa yung makukuha mong banana, 'di ba? Kapag na total, pag pinagsama-sama mo lahat 'yun, Dapat, ilang bananas din yun na hindi mo makukuha sa isang LS lang, 'di ba? Tama ba ako? 'Di ba? Kaya kung ako sa inyo, magstay na lang kayo hanggang mamaya. Hanggang mamaya. Kasi sayang yung 100 na bananas, 'di ba? Total nandito ka na rin lang naman. Sumugal ka na, 'di ba? okay, last mo. Ayan. Ano ba? Meron pa ba tayong ilalapag? Ayan, ay huling lapag pala kay Franz kasi last 20 na tayo. Ano ba? Ba't ka nag-ano dyan? Last na. Ay, meron pa? Dikit na. Sabi mo. Pag-usap sa akin. Pag-usap sa akin. Okay, turn. Moshi, andito ka pa ba? Last na lang pala tapos magla-last 20 na tayo. Uli na to si Moshi. Oo. Oh, yan. Tama yan. Magra-raffle na tayo ng 100 bananas kapag nalapag na lahat. So, after nitong guys, nitong ni Moshi, Ubusin na lang ito lahat. uubusin na lang ulit lahat tapos mag-grand prize na tayo at nang makapagpahinga na tayong lahat. Moshi, andito ka pa ba? Pa-present naman. Moshi? Ay, andito siya. Good job. Si Roda, ano ba? Relax ka lang. Ano ba siya? Wala eh. Nasa ano ka naman? Nasa raffle ka ng 100. Relax lang ako. Yan. Tawag mo na. Matatawag yan lahat. Ilalapag kayo lahat, Madam Roda. After ni Moshi, mag-raffle muna tayo ng 20 bananas tapos ilalapag na kayong lahat. Ako po. Uubusin na kayo after nung raffle na 20 bananas. Sige na, lapag mo na si Moshi. Oo nga, Mamaya na lang siguro yan. Si Moshi nag-present. Then, Oo, ano ba? Asa na? Asa na ba yun? Wala ba? Nakita ko kanina eh. Moshi? Pag wala si Moshi, si ano na lang. Kasi nandiyan na si okay na. si Roda na lang. Okay. Roda, tama ba tong 870? Ubusin na lang to. Huwag na tayo mag-20. Ano yun? Ibaba mo nga. Wait lang guys ha. Natulog na daw yung iba. Oo nga po eh. Loko-loko. Sorry, wait lang. Sino ba yun? Sino ba yun? Sino ba dapat yon? Sino dapat yun? Sino dapat yon? Yung ang nailapag ko ay yung link namin. Ay, si ano yata yan? Hindi ba si Franz? Sorry naman. Friends nga. Ikaw ba yun, Franz? Yung ano? Bakit Okay na. Okay na, nadikitan na yun.
Nadikitan na siya eh. Hmm. Ayan, kay Madam Roda na tayo. Ubusin na lang natin to guys para Ubusin makapag natin. grand prize na tayo pala. Para makatulog na lahat. Oo, makatulog na tayo. Oo guys. Ubusin na lang natin to. Konti na lang naman eh. Kung mabilis kayo, mabilis din tayo. Para makapag grand prize na tayo. Ayan, nilapag na natin si Madam Roda. Dikitan nyo na guys. Double check mo kung kay Roda yan. Ayan. Guys, puntahan na natin. Tara na. Para makapagpa-grand prize na tayo. Makausad na. Ayan, dikitan na natin para maubos na kayong lahat. Tutukhangin na namin kayong lahat. Tatlo na lang. Ay, dalawa na lang to. Tatlo. Ano pa si I am me? Ayan, 4 na lang guys. Puntahan nyo na si huling lapag kay Ma'am Roda. Wow. Ayan, puntahan na natin guys. Nagmamakaawa daw si Moshi. Baka daw naka-hide. Hindi namin makita si Moshi. Tama ba? Sabi mo hindi siya naka-hide. Siya. Ba't Mag-restart ka mo siya. Ayun, dito. andyan nga siya? Restart o refresh? Hindi siya makakita. Hindi siya makita. Guys, punta na natin si Ma'am Roda. Last. Huling lapag. Mushi tayo, mushi. Si Moshi kasi hindi namin makita pero siya na lang. After ni Roda. Moshi. Asan ka dito? Tignan, check mo yung spelling. Tatlo O. Grabe yung Moshi, tama ba tong 178 na bahay? Oo nga, Madam Ferly, nandiyan na si IME. Binalik namin sa listahan. Dito nakita ko si Mushi. Nakita si Mushi. Ayan, Moshi. Pa-comment naman. Kasi sa tama ba yung ilan yan? 178 ba yun? Oo. Tama ba yan? Tama yan? Oh, yes daw. Yes daw. O sige na, lapag na natin yan at nang makarami tayo. Alawar na to iba. Pag wala dito, hindi bibigyan niya. Talaga. Ito, kanina ko pa kay Kukulwe. Hindi nga nag-uuna. Yan. Guys, punta na natin si Moshi. Malapit na tayo matapos. Malapit na matapos. Mag-grand prize na. I'm so excited. Asa na yung iba? Yan. Huling lapag kay Moshi. Yan. Huling lapag kay Moshi. Usad na tayo. Para maubos na kayo, matukhang na kayong lahat. Uy, Moshi, mga bagong dikit. Sarap. Sarap. Wala, si Lord. Dito ka na lang tumingin. Hindi nakikita. Type, sino pang dinalalapag? Guys, bago natin tukhangin lahat, pa-type naman nung di pa nalalapag. Di pa ako nalalapag. Kagaya nung kay Sir Ems kanina. Para na tayo. Kapag grand prize. Ayaw mo na. Ay, Ami, andito ka pa ba ulit? Hindi ka na umalis?
Ikaw na. Bahay mo na. Hmm. Yan. Puntahan na natin si Ayami, guys. Si D. Monterde. Sige. Sige, sige. Noted D sa inyo. Noted D. Lalapag ka na rin. Ay, oo. Wait lang. Yan, puntahan muna natin si Ayami at nang makausad na Bilis tayo. lang dikit lang para matapos. Bilisan na natin kasi, Para 11:30 tapos na. para matapos na tayo. Ayami yan, guys. Puntahan na natin. Dikitan naman natin, guys, ha. Baka nagta-type lang kayo. Sayang mga effort nating lahat dito at pagod. Okay. Pretty white. Ano? Tanong mo muna, pretty white. CD, ilagay mo dun. Oo, pretty white. Cutie White, andyan ka pa ba? Cutie White? Bago yung huling lapag kay I Am Me. Cutie White? Ikaw ba tong 92 ba yun? Ayan, puntahan na si ano. Sino, meron pa bang hindi na ilalapag malibang kay D? Type lang kayo nang di pa ako nalalapag ah. Oh, Lart, noted. Wait lang. Okay, nandito. Si ano? Tanong mo. Cutie White, tama ba tong ano mo? 92? Okay. Paano yan? Nakatago yung ano mo. Hindi lang. O sige. Ito na. Cutie White, unang lapag. Yung naka mo. Si ano pa si Lart? Oo. Guys, pakidikitan na si ano, para matapos na tayo. Si Cutie White. Yan. Para makapag grand prize na tayo. Tapos lahat ng nanalo mamayang after LS na lang yung mga bananas niya, ha? Ano ba yan? Yung tingin ko sa Cutie White, creamy white eh. Ano, natawag na to? Yan, dikit-dikit na guys kay Cutie White. Si D. D Monterde ba yun? Ayan, konti na lang guys. Kapit lang sa mga bewang nyo. Mag-grand prize na tayo. Pampagising. Shania and Martin T. Grabe na. Tawag na to kanina. Okay, next na tayo. Tapos na ba kayo kay ano? Oo nga, Cutie White, dami bagong dikit. Ano, Madam Shania, tama ba itong 3.18? Shania. Shania? Huwag ka dyan, dito ka sa kabila. Ayan. Shania? Ayan. Tapos nyo na ba kay ano? Kay Cutie White? Kay ano naman tayo? Kay Shania. Mali yung spelling. Shania. Okay na. Tama, okay. Unang lapag kay Shania. At nang makausad na tayo, makarami. Yan. Patingin ng lista. Yan. Dikitan na natin siya, guys. Mag-half time tayo, 20 yung raffle sa iyo. After ni Shania. After ni Shania, mag-ano tayo, halftime wow basketball. Magsisingit tayo ng raffle na 20. Yuhuu! Dikitan nyo na si Shania, guys, para makapagpa-raffle tayo ng 20 muna. Singit lang natin. Sayang naman. Kaya pa eh.
Puntahan na natin si Shania. Pa-type lang kung luma or bagong dikit. Makunat na. Ayan. Wow, mga bago. Sarap-sarap naman yan. Pero mas masarap yung 100 bananas. Dikit na, dikit na. Yan, dikit na para sa 20 na isisingit natin. Sayang. Yan, huling lap... Oh. Yan, huling lapag na yan kay, Shania. Singit natin yung 20. Ano to? Pangalan ng ano. Bago tayo mag-raffle, Tama ba ito? Naka-live stream siya? double check lang natin si ano. Tignan mo ka doon ka sa kabila. Di. Si Demon Monterde. Oo, para ready na mamaya. Bukon ba yan? Sabi mo. Demon 30. Sorry. D. Monterde. Yan. Yan. Ilang babahe mo? Ilan? 3. Marami ba? Tama ba ito? Tama ba tong 585? After nung raffle, para ilalapag ka na lang agad. Para mabilis. Oy, cutie white, paki-make sure lang O, sige, mag-raffle na muna tayo ng 20. Okay, raffle ko yan. Eto na. Nadikitan nyo na si Sino ba yung last natin? Nag-raffle na tayo Oh, 20 raffle. For 20 bananas. Ano yung ballpen natin? Wow! Ano pangalan mo? Lart TV. Main mo ba yan? Congrats, Lart. Mark. Lart, nandiyan ka pa ba? Nako. Ano main niya? Anong main mo? Lart. J. Lart host. Taylor lang, walang TV. J. Lart. J. Lart lang, walang TV. Anong main mo, sir? Ano? J. Lart lang? Oh. Sure yan Ano? Sure na ba yan? Ano ba to? Ano ba to? Pak lang to. Yeah, congrats. Taylor daw, Taylor. Andito na. Ang sagot ko. Itong J. Lart. Okay, sige. Okay. Congrats. I-search mo nga. Nga waray na. Mamaya nga, ito na. Ayan. Congrats ulit sa 20 banana, J. Lart, Lart TV. Tapusin na natin to para makapag na tayo. Ito na, Demon Grand 30. prize. Unang lapag para kay Demon Terde. Kanina pa yan. Oh. Demon 30 dito. Kaya nga, Demon Terde guys, dikitan na natin siya. So, 3 na lang. 3 na lang, mag-grand prize na tayo. Yan, dikitan na natin si Demon Terde na
Yan guys, ano na, kay, yan, pangalawang lapag kay ano, Kunti na lang. naglalag na rin ako. Loading na. Sino nga ba yun? Si ano, ang tawag dito. Si kay D, ayun. Ano ba yan? Sige lang, nantok na rin tayo. Guys, tikitan na natin siya para makapagpa-grand prize na tayo. Last dito, last na. Oh, huling lapag. Yan, at ang susunod natin ay si Lard din. oh, J. Lart. Sa dikit naman to. Wow. 1.9, tama to, J. Lart. Kapiraw na good. Kay Asya na, bagaw pa nira. Lard. Ayan, kay ano na ta, J. Lart, tama ba yung 1.9? Abot yan, Master Rino. Sabi mo. Oo, abot yan, Master Rino, tiwala lang, tas konting dasal ulit na. Kasagot naman, Lard. J. Lart, yuhu! Ano, Lart TV 1.9, tama ba yon? Para mailapag ka na at nang makausad na tayo. O, tama daw. Okay. Ayan, unang lapag kay J. Lart at nang makapagpa-grand prize na tayo. Gabi na. 2 more to go. Grand prize na! Yuhu! Meron pa bang din tatawag? Okay, bago matapos ang lahat, wow. Meron pa ba din natatawag para mailapag na yan bago tayo mag-grand prize? Meron pa ba? Type lang yung di pa na ilalapag bago mag-grand prize. Pangalawang lapag na for J. Lart. Dapat nandito yung tatawagin sa 100. Nga pala guys, yung matatawag sa 100 na grand prize na bananas. Wow, daming na. Dapat nandito. Dapat nandito. Yun lang yung qualified. Yung nandito lang. Okay, kaya Magkano tayo ng bagong list? ay oo, gagawa tayo ng bagong list. Gagawa tayo ng bagong list yung para sa mga nandito lang. Okay na, last na. Okay, huling lapag kay J. Lart. Okay, ang ating next ay si dikitan nyo na. Ayun nga, yung nandun. Wala na ba? Wala nang Yung nandito. Wala nang dinatawag, guys. Si Ayam natawag mo? Oo. Huh? Oo. Ayami, oo, natawag na si Ayami. Oo, mag-attendance nga kami, Sir Ems. Ito, para mabilis. Ay, excuse me po. Castle Gaming, tawagin mo ko na dito. Rick. Castle Gaming. Russell Gaming, andyan ka pa ba? Hinga-hinga. Russell? Ikaw na susunod na ay lalapag. Matatapos na tayo. Russell? Wala na. Naku, iniwan na niya tayo. Si Witty ba natawag na sa dikitan? Alam mo? Witty, natawag ka na ba sa dikitan? Natawag na yata siya eh. Ayun oh. Oh, Guys, naglapag si Sir Ems ng attendance para sa 100 bananas. O, diba? Oh. Safe na safe. Andyan sa comment, attendance form. Attendance na lang kayo. Pagkatapos nyo dikitan yung nilapag natin. Ayan. Okay na, 100 bananas na ka mo. Tapos na ba to? Alam mo kung sino pa din nalapag. Sino pa dinalapag, guys? Witty Welty? Witty Welty na nalapag ka na sa dikitan na, tama ba? Comment ka naman dyan, oh. Okay, 4 minutes, baka 11:30. Ayan, hinahabol natin talaga yung 11:30. Grabe, ang oily ko na, no? Hindi ka pwede makapag-retouch dito sa LS. Guys, mag-attendance na kayo.
Pagkatas yung dumikit, wala na ba? Hindi pa nalilista? Wala na, hindi na sumagot si Russell Gaming tsaka si Witty. Okay, huling tawag para kay, huling tawag para kay Witty Wealthy at para kay Russell Gaming. Wala na? Sige guys, mag-attendance na lang kayo. Ako na lang. Weh. Guys, mag-attendance na kayo para sa ating grand prize na 100 bananas, 'di ba? Apakaswerte. Maliban sa dikit, may grand prize pa na 100 bananas tapos may tigti 20-20 pa, o 'di ba? Pag pinagsama mo lahat 'yun. Guys, nasa nilapag ni Sir Ems yung yung form para sa attendance. Mag-attendance kayo. Pag wala kayo diyan, di kayo makaka-qualify sa sa 100 na banana, sayang. Kay Jailard. Last lapag. Oh, huling lapag kay Jailard habang nag-a-attendance. Oo, tama. Sige, comment kayo kung tapos na kayo sa attendance ng Dan. Andiyan na ba si Witty? Hindi siya nasagot kanina eh. Ay, Oh guys, 13 pa lang yung nag-attendance. Ano na? 22 tayo dito Ayaw nyo ng 100 bananas? Ayaw nyo? Mag-11:30 na. Hindi pa nailalapag si Kasi tinatawag ka namin kanina, Witty eh. O, eto, si Witty naman guys. Habulan natin ng dikit to. Hindi pa siya natatawag eh. Wealthy kasi. Main mo ba yan? 2.88, tama ba yan? Madam Witty? Madam Witty, tama yung 2.88? Ayun, 17 pa lang nag-attendance. Ayaw nyo ng 100 bananas? Seryoso? Okay. Tama. Sige guys, habang nag-aantay tayo ng mga nag-attendance sa 100 bananas. Ito si Madam Witty, di pa siya nailalapag eh. Yan. Nilalapag din ni Sir Ems yung attendance guys Baka di pa kayo nag-attendance, sayang yung 100. Sige kayo. Tapos dikitan nyo na rin sa habang nag-aantay tayo, di pa siya nailalapag eh, si Witty. Di pa siya nailalapag eh. Si Witty yan guys pakidikitan. Di pa siya nailalapag eh. Yun wala pang nagbabagong dikit kay Witty. Okay na ba? 11:30 na. Na girl? Make sure mag-attendance kayo guys. Pag di kayo nakapag-attendance, wag nyo kami sisihin ha. Nagawa tayo ng bagong attendance sa sa okay, loading. Sa ang tawag dito? Sa 100 banana. Nagawa tayo ng bagong attendance. Done na? Sir Ems, tanong mo ilan na. Sir Ems, ilan na po yung nag-attendance? Guys, si Witty nandyan na rin. Okay na talaga? Nakapag-attendance na ba tayo? Sayang yung 100 bananas guys. Hindi mo yun makukuha sa isang LS lang, maliban na lang siguro kung 21. Walang, lahat din ng mga nanalo walang aalis muna ha. Kasi i-confirm, i-verify natin yung lahat ng channel.
Yun. Yung mga nanalo nga pala kanina guys, wag muna kayo umalis i-confirm or i-verify lang natin yung channel nyo ha, para di masayang yung dikit baka mapunta sa maling channel o maling bahay. Tanongin mo nga, siya yun na. Shanya, ano tatanong? Tanong. Check muna natin lahat para. Siya, ano? Siya, Oo, ganyan na lang gawin mo. And Mark John TV. 3.19. Tama to. Tanong mo. Shanya, so habang nag-aantay tayo sa attendance, ano na nga natin ngayon? I-check na natin, i-double check na natin. Tama ba tong 3.19 na didikitan mamaya? Tama ba to? Shanya? Ay, wala na siya. Wala na Shanya? Madam Shanya, tama ba to? Sige, tama na yan. Si Sir Franz. Oo, na-verify natin yan Tama to. kanina. Oo, okay, sige. Guys inaano lang namin kung verify lang yung channel habang habang nag-aantay sa attendance. Para si Chels, verify din yata kanina yan eh. Ang pills. Hindi po ba? Wala na si Chels. Chels Kylie, nandyan ka pa ba? Hindi na-verify na, di ba? Si Sir Ems naglapag ng channel niya kanina. Ayan o. Tama tong 1.5, 1.56. Hindi kailangan natin yung para Ma'am Chels. no Junjun. Para di masayang, natanong din natin yan kanina. Tama to, di ba? No Junjun. Ayan. Verify lang natin para Okay na. Meron na lang tanongin mo ba? Okay na. may link. Wait lang guys, eto na. Nakapag-attendance na ba kayo? Sige na, tawagin mo muna to. Yung mga wala sa YouTuber Hub, pasok kayo ng YouTuber Hub. Yung mga nanalo, yung wala sa Ayaw nga pala guys, yung mga nanalo, pasok kayo sa YouTubers Hub. Sa Facebook ba yon? Oo, sa Facebook, i-announce or i-post ni Sir Ems dun yung mga nagwagi. Oh, wow, nagwagi. Yung mga nanalo, i-post niya doon sa YouTubers Hub. Like nyo na. Paki-like. YouTubers Hub na FB group. Thanks. Nako, tignan mo to. Tapos na. Oo. Sa bagong pasok, the hands yun motion, pasensya na kasi patapos na kami. Sa susunod, yun. Nilapag ni Madam Ferlin Larawa yung yung FB page, yung link ng FB page sa comment guys. Join kayo. Ipopost kasi ni Sir Ems din doon yung mga nanalo. Key. Salamat. The hands yun. Nakapag-attendance na ba kayo? Sayang yung 100 bananas. Nandun na daw si Ronel. Okay na? Okay na? Sir Ems, game na ba? Para sa ating grand prize. Lang.
Andito, tatawagin na natin lahat. Baka meron pang Tatawagin lang natin lahat. okay mo na. Si Madam Ferlin, nandyan pa yan. Oo. Okay na ba? Master Rino, D. Monterde, Liab, Worship, PH, Rose Ann Morales, No Junjun TV, Beng Adventure, Miguel Soriano, Witty Wealthy, Kung Ano Lang, Byronel, Maricar Bacoto, Al Malolos, si J. Lart, si Essence of Nature, Kitty White, Mushi, Franz Vlog TV, Dodong Loyal, I Ami TV, Troy Chai, Raja Vlogs. Andito ba lahat yan? Ano na essence pa ako? Okay. Any objection bago tayo mag-raffle? Charot. Ano ba objection? Kasi ano, Okay na. game na tayo, Sir Ems. G na to. Ito na, oh my God! 100 bananas. Diyos ko. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Sarap, sarap. Wait lang, wait lang. Bilangin mo. Okay na, okay na. Hoy guys, ito na. Kapit na ulit sa mga bewang nyo. Oo. Oh my God. Ito na! 100 bananas. Oh my God! Walang hihinga. Wow! Oh my God. Napakaswerte. D. Monterde. Oh my gosh. Nakakakaba. Kaya nga eh. Present po. Sige. 100 to. Kailangan sure. Pa-present. Ang swerte naman yan. Okay, andun siya. Ayan. So, na-confirm na ba yung ano niya? Na-verify na ba yung bahay niya ni ano? Okay nga. I-verify natin yung sa'yo dahil malaki to. Tama to, 590. Wow. So, graduate ka ng 600 tapos almost grade 7. Oh, wow. Wow. O, di ba? Na all. Wow. Ikaw tong ano no, 593 ngayon. Wow. Natawag ba siya sa ano kanina? Okay. Wow, congrats kay D. Andyan, andito. Oo, instant 100 banana. Congrats Andyan siya, sa'yo. andyan. Andito siya, Sir Ems. Andyan siya. Nag-present siya. Ha? Di ba kita? Bakit di siya kita? Sa StreamYard, andun siya. Nagko-comment siya. Ito, makikita siya. Sa StreamYard, ayan o, nag-comment siya. Sabi na Sir Ems, sige. Ay, nasa StreamYard naman siya, guys. Ayan o, taas mo. Sabi niya, nagbunga ang Di pag-aantay. Monterde, mag-reset ka nga. Mag-reset ka. Mag-reset ka, D. Monterde. Hindi ka Kasi nakikita nung iba. hindi ka nakikita nung iba. Nakikita ka namin sa StreamYard, pero di ka nila nakikita sa iba. Hindi ka nakikita ng iba. Screen ko to, delikado. Hindi ka nga nakikita ng iba. Nakikita namin siya, guys. Nagko-comment siya sa sa StreamYard. Mag-refresh ka nga, D, tapos magparamdam ka. Kung nasan ka man, pagalawin mo yung baso. Hindi ka nila makita. Baka mag-object sila. Char. I-refresh mo yung live. Ay, close mo yung live, tapos balik ka. Antayin ka namin. Bilisan mo. Refresh mo lang, sabi ni Sir Ems. May screenshot na rin ako. Nag-in-screenshot na rin namin. Kasi baka magtaka yun. Baka magtaka yung iba eh. Yung mga nandito,
Di, bumalik ka. Ayun, nandiyan pa rin siya. Ayan, no, kaka-present Hindi niya siya lang ngayon. nakikita. Nag-refresh ka na ba, di? Sagot. Ayan, oh. Kita ba siya? Ayan. Wait lang, wait lang. Ayan, ayan, nakikita niyo? Ayan, no, ano siya, nag-comment siya. Ngayon lang yan. Nasa screen. Sa screen, guys. Kita niyo na ba? Napagalaw na niya yung baso. Isa pa. Yung isa niyang sinabi. Top chat. Oh, kita nyo na. Ayan. Andun siya, kita kasi siya sa StreamYard eh. Pero, Baka naka-hide siya. hide, hindi. Nag-hide ba tayo? Pero di nyo siya makita. Ayan. So, okay na tayo sa kay D. Congrats ulit kay D at sa lahat ng nanalo ng tig 20 at 50 na bananas. At maraming salamat sa pagsama nyo sa amin, guys. Ito yung una naming LS. Ay, oo, LS na pangat. Naglo-loading na ako. At lalong-lalo na kay Sir Ems, kay Ma'am Ferlin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod. Ayan. Salamat. Naway magkaroon kayo ng mahimbing na tulog. Masarap at mahimbing na tulog. Rar. Thank you din, Beng. Yan. Salamat sa pagstay. Sana lahat nag-i-stay. Diba? Guys bago pabaunan nyo naman kami ng tamsak tsaka dikit. Salamat. Baka di pa kayo nakadikit tsaka tamsak. Ayan. Bye-bye. Happy Monday. Salamat sa lahat, Sir Ems, Madam Ferlin, salamat. Salamat sa